happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hello, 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 everyone! Co-host and shout out. Hello guys, yung ating celebrant is nagsusuot pa ng gown. Ha, pa-wait na lang natin konti ha. And hello. Hello ka ng hello. Nakamute ako, di mo sinabi, Mrs. Johnny. Hello, hello, hello. Shout out, everyone. Akyat kayo guys sa mga gusto mo nang magbigay ng ano dyan, ng kanta. Meron akong boses, Mrs. Johnny? Meron. Meron na? Wala? Meron na. Hindi ako pwedeng mag-background kasi lalo akong maglo-loading. Alam mo naman, pang mahirap lang yung ating signal. Wait lang. Ayan. Mega love, shout out everyone. Shout out guys. Ayan, may umakyat. Akyat baba yung isa. Ano yun? Taas baba. Ilaglag mo na nga lang yan. Akyat baba eh. Akyat baba. Laglag mo na yan. Akyat baba. Nakatoma yata tong isa. Hoy, umakyat ka na. Ay! Cheers! Mag-cheers tayo. Asan na ba yung ano ko? Pang-cheers dito. May pang-cheers ako dito. Cheers. Parang matitikman ko, Mrs. Johnny, yung ano mo Uy, masarap yun. Masarap. Cheers tayo, guys. Cheers. Uy, nung akyat na no. Bubuksan ko mamaya-maya. Mamaya-maya. Nakaakyat na siya. Bubuksan natin maya-maya. Ayan, guys, sa mga gustong kumanta. Ayan, akyat kayo muna ha. Habang wala pa yung ating birthday celebrant. Kakanta muna tayo. Mami! Shout out, Mami. Lucky Ma'am. Shout out, everyone. Huwag mo nang pakitin yung birthday celebrant. Huwag nang pakitin? Nakagown yun. Dapat may taga-alalay dun. Huwag na. Oo, dapat may taga-alalay dun. Dapat pala, nagpula ako. Oy, Mrs. Johnny, magpakita ka dyan. Sayang yung outfit mo. Manay Hatcher, wow. Yan, Carlos. I can't open this. Albano, yan, Darling Montanes. Shoutout sa inyo dyan, sa baba. Like and share, guys. Like and share. Lucky Ma'am, Baby Tot. Sa may mga community dyan, like and share. Sa inyong lahat dyan, ang dami nyo. Hindi ko na kayo iisahin. Lone Jess, Shoutout, shout. Ninang, shoutout. Bogs, ikaw na unang magbigay ng ng opening song. Opening song. Si Anskin, hindi ko na yan. Bogs, ikaw na unang magbigay ng opening song. Di ba dapat Hindi ka nakikinig. Sabi ni Manay Ping, dapat naka-red ka. Bakit hindi ka naka-red? Bakit sininang di Ka naman pa rin. naka-red Sininang di naman, naka-red pala. Hindi, naka-red naman yung brief ko Naka-red naman ako. Uy, naka-red dyan si Mrs. ni Lola Ping. Magre-read pa ba? Wag na. Okay na yan. Tingnan mo ang outfit ni Mrs. Johnny, di ba naka-red siya? Oo nga. Pang digma. Asan na si Manay Ping? Mami, shout out. Manay Ping, ayusin mo pag-lipstick mo JK. Oy, Shout out to you, JK. Nag-alab baba siya. natin yung wala pa yung hagdan. birthday celebrant. Para baka may JK. sakali Nakaano pa siya. Oo, baka gusto niyong umakyat at kantaan mo na yung ating birthday celebrant. Nakikinig yun. Nakikinig ang ating birthday celebrant. Thank you sa pagpunta ha, JK.
Ayan, Ping Bicolana, salamat sa pagbisita. Ayayahin na yung trupa para kumanta dito. Happy birthday. Hello to all from JK. Happy birthday, Manay Ping. Happy birthday. Ay, Bibilicious, wag kang ano dyan. Jada. Tago muna ako ha, nandiyan si Sir Bibilicious. Longes, akyat na. Si Bibilish na naakyat yan, kakanta yan, nakita ko Huwag yan. kang tumago, sayang yung ano mo. Sayang yung Nag-back-to-back outfit sila. mo dyan. Nagkulot-kulot pa naman ako. Ha? Birthday ko din kasi. Ay, birthday. Si Ansky, birthday din yan eh. Birthday din yan. Tatlo pang may birthday ngayon. Si birthday Ninang ko. tsaka si Ansky, tsaka si Manay Ping. Si Kaiwin, Wala. huwag kang patawa-tawa dyan. Wala man lang patagay. Ano ba ang tawag na ito? Ano ba ang tawag na? Kanino ba naugong? May naugong. Meron. Hindi ko alam. Sa akin ba? Sa akin? Electric pan ko lang yun, Bogs. O, yung electric pan ko kaso kailangan itutok sa akin para hindi yung electric kilikili ko pan hindi yan. pagpawisan. Mahirap na baka magpawisan yung kilikili ko. Malamig dito kaya naka-sweater ako. Naka-long ba ako? Kaganon ako. Ay, ganun ba? Baliktad pala dito, mainit. Oy, dapat pala hindi na lang ako nagpula. Hindi naman pala nagpula kayo eh. Oy, nakapula ako ah. Oo nga, nakapula ka. Itong isa. Asa na ba yung ano ni Manayping? Manayping, ay wait lang ha. Patamsakan natin yung upcoming ni Manayping. May upcoming si Manayping dito eh. Wait lang. Oy, Bogs, kanta ka na. Ikaw na yung magbigay ng opening song dyan. Kanina pa kayo nandito sa taas eh. Bogs. Kumanta. Hindi nag-restart ako. Si Mrs. Johnny nag-open. Kumanta ka na dyan. Kung hindi ka kakanta, sasabunutan kita. Ay, tingnan mo, Ann. Tingnan mo to, Ann, oh. Ano yan? Ang aking Saan? lumayas. Buti nga. Panay ang pleasing ah. Pasaway No. yung song. Oo nga, si Sana All nandiyan ang hobby. Sana All nandiyan ang hobby. Travel, thank you so much for coming, Travel. Ayan, like and share guys para naman Bogs, kanta ka na, Bogs. Ikaw na yung first na kumanta. O kaya si Mrs. Johnny. Hindi ako ready. Wait. Oo, si Bogs ready yan. Kumadre, shoutout. Shoutout guys sa lahat ha. Permanatics. Shoutout Ate Lani, Mayna Matera. Shoutout. Mami Lani, shout out. Asa na si Manayping? Manayping, ipin mo nga yung binaba ko. Nakakapin ka ba, Bogs? Ipin mo nga yung binaba ko. Ay, hindi. Mali pala. Wait lang. Hindi yung yung main ang ipin. Magpalit damit si Sir Gamitan ko Bogs. ng ibang Anong ipapalit ko? Wala, ba yung magpalit? aking wait lang. Wala naman akong sando eh, yung kagaya ni Ansky. Ansky, yung yung camera mo ibaba-baba ng konti, hindi masyadong mataas. Bakit?
Ikaw pa marunong sa akin. Ay, ikaw pa marunong sa akin. Bababa ng konti. Opening song para kay Manny Ping. When you feel the sunlight fade to the cold night, don't know where to turn. I don't know where to turn. And all the dream you're dreaming seem to lose the meaning. Let me in your arms, baby, let me in your arms. All I need, someone you can hold. Don't be sad, you're not alone. Manibing, I will be here for you. Somewhere in the night, somewhere in the night, I'll shine a light for you. Somewhere in the night, I'll be standing behind. I will be here for you. In this world, strangers of cold and friendly faces, someone you can trust, or there's someone you can trust. I will be your shelter, I'll give you my shoulder. Reach out for my love, reach out for my love. Call my name, and my heart will hear. I will be there, there's nothing to fear. I will be here for you. Somewhere in the night, somewhere in the night, I'll shine a light for you. Somewhere in the night, I'll be standing behind. I will be here for you. Manay Hatchorba! Salamat! Kumusta na? Kumusta na? Ang nabibigyan ko. I will be here for you. Somewhere in the night, somewhere in the night, I'll shine a light for you. Somewhere in the night, I'll be standing behind. I will be here for you. I will be here for you. Somewhere in the night, somewhere in the night, I'll shine a light for you. Somewhere in the night, I'll be standing behind. I will be here for you. I will be here for you. Albano Special, Mami Tira, Jonathan Consuelo. Shout out Mami Lucky Mom. Hello, hello, hello. Hello, Sisi Ansky, Bogsky, Mami Joni, at sa lahat sa baba. Hello.
Hello, Mami. Sige, kantahan muna natin habang wala pa yung ating parinig nga kung meron akong music ha. Baka wala music eh. Meron ako Sherlon Jazz, akyat na. Oo, nagpapabango pa tsaka nagli-lipstick. Meron ba akong music? Ano? Mrs. Johnny? Million people running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Manay Ping, happy birthday! Too many foolish people trying to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know what I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they only realize that I was born for you, and that you were born for me. And in this wonderful world, this was clearly meant to be. What we held the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. What we held the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Thank you so much, and back to you.
Mrs. Junie, and then si Mami, Lucky Mom. Manoy Kobe. Manoy Kobe. Asan na si Mrs. Junie? Mrs. Junie, are you there? Are you here? I'm Are you there? everywhere. Are you here? Wait lang. Banda. Sige. Kim, sa mga bagong pasok dyan, mega love shoutout. Welcome. Welcome kayong lahat. I guess you heard. I guess you know. In time I have told you, but I guess I'm too slow and overly romantic. But I know that it's real. I hope you don't mind if I say what I feel. It's like I'm somebody else, a dream. This could not be happening to me. But you were there. You were everything I'll never seen. You walked me out from this long and endless live. I was alone. I opened my eyes and you were there. Don't be alarmed. Don't be concerned. I don't want to change things, leave them just stay where. I mean nothing's really different. It's no feel strange. I'm always lost for words when somebody mention your name. I know I'll get over this for sure. I'm not the type of dreams there could be more. But you were there, and you were everything I'll never seen. You walked me out from this long and endless live. I was alone. I opened my eyes and you were there. Nakita ko na si Ping. Oy, sis kay Ping, nandiyan ka na? Back to you guys. Asan yung birthday girl? Mami, Nakita ko. Nag-type na siya eh. nagli-lipstick pa. Nagpapabango. Iswari, shoutout. Iswari. Hello. Kay Wens. Wala yung Okay. celebrate. Kailangan mag-lipstick. Kailangan mag-lipstick si Manay Ping. At saka magkilay. Baka mamaya may mapuna. Oo. Ay! Mahirap daw yun walang kilay. Ganun yun. Ala, inaantok na yung mga walang salawal. Nagpula na ako Nagpula na ako. Inaantok na yung mga walang salawal, manay. Wow, ganyan. Oh, 'di ba? O kailangan 'yun kasi. Mami. Oo. Oo. Kapula. Hayaan mo 'yan. Walang salwal diyan. Basta maka-lipstick si Manay Ping at saka makakilay, no? Tsaka No, maka-gown. Mami. Yung gown niya, yung gown. Manay, labas ang cleavage, ha? Oh, sige. Kanta tayo. Para sa lahat po, at kay birthday girl. Can't count the times I almost said what's on my mind, but I didn't.
The other day, I wrote down all the things to say, but I couldn't. I just couldn't. Baby, I know what you've been wondering. So here goes nothing. Case you didn't know, baby, I'm crazy about you. I'll be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, the way you look tonight, the second glass of wine that did it. There was something about the kiss, girl, it didn't mean. Got me thinking, I'm thinking. One of things that I've been feeling. Can you hear it? In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. I'll be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, got all of me, belong to you, and you're my everything. In case you didn't know, crazy about you. I'll be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. You had my heart a long, long time ago. And she didn't know. No, no. And she didn't know. Back to you. Ayan na yung ating birthday girl. Happy birthday, Manay. Thank you, thank you. Salamat sa inyo lahat, guys, ang nasa taas. And nandyan lahat sa baba. Salamat, guys. So, na-late si host. Nagkudkod pa eh. Bogs, ba't hindi ka naka-red? Oy, nagpula na ako ah. Nakapula ka na ba? Saan? Ay, oo nga pala, no. Sorry naman. Parang Ayan. Mami, may love shout out si Kuya Johnny, ni Ann, thank you. Thank you lahat ng nasa baba. Salamat, Bogski, sa pa-birthday. Ilang taon ka naman, Iping? 16. 16? Hindi ka pa. Forever 16. Mami! Hindi ka pa pwedeng Di pa pwede. Di, iangat natin ng konti. 18. tas-tas mo ng konti para maging magkabit ka na. Lahat guys, sa baba. Si Kuya Johnny. Yan. Manay Kubi, kay Wings. Manoy, Kobe. Tara na dito sa taas. Sisi kang Yes, atong, Atong. tara. Chorba. Ni, nandyan ka, nakita kita kanina. Akyat. Raima. Sino pa yun? Si Jonathan. Ba't hindi nagtibuan yung dalawang babae dyan? Mami, yung kasama mo mami, hindi na nagtibo.
Nagulat sila sa gown mo, Manay. Nalugi daw sila kasi naka-gown ka, sila hindi naka-gown. Bakit hindi ka nakapula? Oy, sabi ni Sis Johnny, ito daw maganda yung suot ko. So, alam mo naman ako masunurin. Sinuot ko. Kayo na ka rin, ako. Aray mo. Nag-gown din yung dalawa. Pag hindi na ako na-surprise pag naka-gown din yung dalawa paglabas. Sandali nga, mag-gown din ako. Ay, ang ganda. Oy, Bogs, pagbigyan niyo na ako kasi minsan lang akong maganda. Sa paningin ko ba? Oo nga, maganda parang si Mulawi. Ang ganda niya. Parang si Princess. Ano yun? Princess, ano yun? Princess Sarah? Princess ano? Ay, ang ganda kaya. Pasong nga, zoom. Nahuli ako, nagkuha akong baso eh. Si Sis Johnny ang may ano nito eh. Si Sis Johnny may gusto nito eh. Ito daw suot ko, so masunurin naman ako. Nga. Ay, mag-i-speech ka. Ay, ang ganda! O, diba? Ay, ang ganda. Happy birthday, Sisi Kitewing. Ay, thank you, Sisi Koy. Then, advance. O, diba? Wag lang akong ngingiti masyado kasi natubo pa lang yung ipin ko ba? Ay, ang ingay ka talaga. Sisi Ba't Koy, hindi parang ako ang makakilos buhok ba? mo? Uy, sabi mo magpulot ako o kinulot ko, umiksi siya. Ang Ano ba ganda. talaga, Sisi Koy? Bagay, wait lang, picturean. Picturean Ano ba kita. talaga? Ikaw may gusto niya, no? Ano ba talaga, birthday mo? Kakasal ka na. Sisi Koy, Kumain ka muna. Dali. Wait lang. Ayan na. Wait lang. Aray ko. Sisi Koy. Wait. Yung ngipin ko ba? Wait. Dali. Okay na? Wait lang, wait. Carlos, Sa dalawa. yes. Okay. Okay na? Maganda ko? Guys, pasensya na kayo sa akin, ha? Pasensya na kayo sa akin. Ganito lang talaga si Pinkay. Si Mami. Wala pa si Mami. Si Sikang Atong. Sis Elsie, tara na. Sir Longjes, akyat. Magbigay ako ng jacket. Uy, tumulo yung ano ko sa kakatawa. Ingay ko talaga. Kim Bautista. Pagbigyan nyo na. Birthday Ano yan? Hindi ko nakikita. Ano yan? May basher ba ako? Wala. Araw mo today, Ate Ping. Okay, Wala Bibi basher Tot. yan. Salamat. Minsan lang ako mag-ayos. Ano lang to? Sa loob ng ilang taon. Di ba? Ay, Dayan. Tara na, Day. Bakit na, Day? Asan ang baso nyo? Bago tayo magsimula, diba, Sisi Koy? Asan ang baso mo? Nasaan ang baso nyo? Ay, magkampay-kampay. Bakit? Maglagay ako ng jacket. Wait. Natulo yung ano ko. Si Ansky na wala, tumutungga yon. Oy, Sisi Koy, asa ka na? Iniinom yung red one. Andito. Ba't hindi ka nagpapakita? Andito na. Grabe. Uy, nagpakita na ako. Ayan na, oh. Ito. Ayan. Cheers tayo. Asan ba ito? Ito lang sa akin eh. Ito lang, oh. Asan sa'yo? Ito sa akin. Nunid ng may mununid ng may... Mami, ikaw, Box, Mami. ikaw. Ano sa'yo? Ito. Ito sa akin. Sir Longjes, ikaw. Music ka. Ito sa akin. Kita niya? Si Mami. Naka-red Saan si eh. Mami? Lahat na lang Mami, red. Saan sa'yo?
Akin, nga. baso. Di ba? Bawal sa akin eh, kaya ito sa akin. Pwede ba ipakita yan? Pwede yan. Wala naman bawal. Oo, pwede. Pwede yan. Pwede, wala pero namang sa akin, bawal. pero sa akin ay bawal. Dito sa amin, bawal. Dyan sa sa lugar niya. Oh. Bawal ba sa inyo? Dito sa akin. Bawal dito sa amin. Basta wag lang magwala ha. Wag lang magwala pag nalasing. Yan ang bawal. Oy, Mrs. Johnny. Ah. Amoy pa lang parang parang malalasing Parang- ako. Masarap siya. Amoy pa lang parang malalasing Laybogs, ako. abangan mo yan. Abangan mo yan. May karga si Ann. Sir Longes, welcome. Walang tama sa kanya yan. Sir Long Jess, salamat ha. Lasinggira naman yan eh. Tamang ano yan ha. Parang sisiw lang sa kanya yan. Si Mami, hindi ko pa nakikita si Mami first Lani. time. Ang ninang ko, ang ninang. Andyan, oh. Asan ang ninang ko? Saka ang ninong ko. Yung ating panauhing pangdangal. Ayan nga, ayan sa harapan mo. Oo nga. Oo, tawagan mo na sila. Ay, hindi ba ako iinit nito, Mrs. Johnny? Pag naubos mo. Baka mamaya iinit tayo nito. Kaya ata hindi ko ubusin yun. Anong oras pala yung iyong premiere, Sis Hindi ako Ping? init dito. Ay, bukas man yung nilagay ni Bog. Loy Bog, Mamaya, mamaya daw. ano pa yun after ng live niya? Hindi nakalagay doon. Sinabi, inano sa akin ni Sis Juni bukas ng ano pa. Dapat pala ngayon yun. 19 nakalagay nung bukas pa yon ng alas 9 ng gabi. Dito. Bukas pa yon. Alas 10 Oo. yata yun. Alas 9. Alas 9 ng Ay, gabi. Mrs. Johnny, magpatugtog ka muna, mag-cheers muna tayo. Hindi pwedeng i-ano yun, Loy Bog. Ilipat ngayon. Mag-ano ka muna dyan, magpatugtog ng happy birthday. Pwede. Kasi nandyan si Okay. Jose. Ay, nandyan na yung host natin. Mrs. Johnny, magpatugtog ka magkanta. ng happy birthday dyan kasi nandyan Oh, yung sige, sige. host. Oh, wait. Okay, go. Cheers tayo, mag-cheers. Nandiyan na maganda. Dapat sumayaw yung sasayaw yung birthday celebrant. Pros! Pros, guys! Kasi si Malayping, bakit umalis? Go, go, go! Bakit si Malayping? Oh, ayan o may cake. Oh, cheers! Happy birthday to you. Ay, Mrs. Johnny, cheers! Lonjas! Happy birthday! Cheers! Happy birthday, everyone! Happy birthday! Manay! Cheers tayo! Cheers! Cheers! Happy birthday, Sisi Ping! Ano nakalagay? Oh my God! Johnny, sa pakik. Happy birthday. Sana all. May ginawa siyang cake. Pakik ni Sisi ko, Johnny. Wow! O, di ba? May cake. Happy birthday to you. Gandara oh. Happy birthday to you. Nag-stop pa, Sisi Ping. Happy birthday and the sun come to 18 years old. Hanggat, wait. Happy birthday to you. Mukhang bata. Thank you sa inyo lahat, guys. Thank you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Si Kang Atong, shout out. Sisi Atong. Sisi Koy, Happy si Kang Ato, ang kete ko, Sisi Koy. Happy birthday to you. Thank you sa inyo lahat, guys. Happy birthday. Nagtutus. From tonight. Kabibi, thank you. Birthday to you. Ano tuloy? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Thank you. Birthday to you. Thank you guys. Sa tulong niya lahat. Nandiyan kayo. Birthday to you. Wala akong lighter. Hindi ko siya ma-blue. Birthday to you. Sis Elsie, ang Baka Koy. ng pusporo. Wala eh. Birthday to you. Kalimutan ko. Pusporo. Birthday to you.
Thank you si Tito Johnny sa patik. O yun o, ano siya o, sumambit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday in the sun from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday, Sis Guy Ping! Salamat si Mag-birthday ka. Thank you, Mag-birthday thank ka you. hanggang gusto mo. Thank you so much. Thank you. Happy birthday. Hope you like it. Ayan, thank you. Thank you. Baba ko na siya. Uy, nag-ano siya sa ano ba? Yan. Thank you sa cupcake. Uy, Okay na yan. Okay na. Busog na ako sa cake. Okay na. Tama na. busag ka na. Hiwa. Hiwa. Ano, Bogs. Tingin pa lang. Busog na. Uy, na ano siya, ano dito? Blow the candle. Blow the candle. Wala akong ano, hindi ko siya na ano ba, ni. Pahingi daw, Jack. Hindi ako nakadala. Pahingi Ito, daw, ito. jacket. Yung may Wait mga lang, kahubad ha. dyan. Oh, hindi mo binibigyan ng jacket. Yung iba guys, Salita dyan, yung salita iba ka guys, dyan. ano, ninja. Hindi naman kayo maaano dyan, wala naman ano Baka yan. manlalaro yun, manlalaro. Manlalaro lang, lagyan ko ba lahat? Walang nightbot. Okay lang yan. Wala naman nightbot. Okay lang yan, wala naman Hindi, siyang wala naman, ano, wala naman hindi kayo kahit maaano dyan. Oo. Wait Ma- lang. Hindi kayo Nagpunas pa makakatay. ako ba? Oo, walang kakatayin kasi birthday ni Manay Ping. Oo, walang kakatayin kasi birthday ni Manay Ping. Si Sikoy Johnny, thank you. Sino nakakanta si Sir Longes ata? Sino na? Sir Long Jess? Si Longes. Si Wait Sir lang, Longes. maglagay ako ng jacket. Ang ano kasi, puro ba ano, ninja. Wait. Mrs. Bakit girl? Yung mga babate, nasaan na? Yung mga babate. Wala pa May ba? tanong lang ako, si Sugay Ping. Kasi Yes. kakanta di ba tayo? Hindi ba natin isahan na lang yung guest lyrics para hindi sayang yung kanta? Tapos mamaya na yung roleta. Tingin mo. Oh, pwede rin. Pwede rin. Pwede rin si Sikoy. Or sige. Oo, pwede na yun. No? Di ba ano? Sige. Oo, pwede na yan. Guys, okay lang Ano guys la- na wala kayong jacket. Ha, hindi naman kayo ma-isipa dyan, wala tayong night boat. Sir Okay lang, Lourdes. okay lang. O sige, Bibitot, okay lang ha, wala nang munang jacket ha. Okay lang yan. Sino ko hanapin ko muna iba? Sino nakakanta? Si Sir Longes. Sir Long Jess. Ano yan, magiging one ka na ba? Sige, Ha? sige. Akong para sa'yo. Salamat. Layo naman. Lady, I'm so knight in shining armor, and I love you. You have made me what I am. I am yours. My love, there's so many ways I want to see I love you. Let me hold you in my arms forevermore.
You have gone, and I made me such a fool. I'm so lost in your love, and now we belong together. Won't you believe in my song? Lady, for so many years I thought I never found you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wait to see you each and every morning. Let me hear you whisper softly in my ears. In my eyes, I see no one else but there's no other love like our love. And yes, oh yes, I'll always want you near me. I waited for you for so long. Lady, your love, the only love I need. And beside me is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my little pin. Happy birthday, Pin. Love you. Uy, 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 uy. Thank you, Sir Longest. Love you. I love you. Aray ko. Hindi ko, Johnny. Paparamdam. Uy. May Nagulat ako gano'n. dun, ha? May gano'n. Ibaba! Ay, Ingkong, shout out. Paparamdam. Pang-ibabaw. Nakita ko si Japan Harumi. Thank you. Shout out. Harumi! Harumi! Pang-ibabaw ni Belay. It's me, Joni. Simulan nyo na yung guest. Sayang yung oras, oh. Start na tayo ngayon, ha? Oo nga. Ayan, Sino start na magpasunod, game guys? one. Ah. Mag-start na daw game 1. Ha? Habang kumakanta si Bogs, then, paro ano tayo, pag ganon? Pabalik pag ganon, hanggang paakyat. Japan Harumi, shout out. Hello to you. Pabalik. Game 1. Game 1 na. Tuloy-tuloy na natin to. Ay, anong oras yung premiere mo, Mrs. Johnny? Nagka-counting, 17 minutes. 17 Nakapin ba minutes yun. Ipin mo dito kay Manayping. Oh, sige. Oo, ipin mo. Tapos Manay, ipin mo i-share nga. na lang natin, Ipin ha? mo yung I-share natin. Share screen mo mamaya. Pwede rin. Oo nga. Kunti pa lang yun, ha? Inihintay ko yung sasayaw, eh. Yun doon ako sa sasayaw. Ma, siguro magigising ako doon, An.
Magigising ako dun. Walang, okay. Kailangan itagay mo Mag-close ng cam na itagay lang yan ako kasi magkamamay. kailangan itagay mo ng itagay yan kasi mapapanis yan kasi red wine yan eh. Hindi pinapatagal yan. Oo. Good for 5 hours lang yan. Hindi, yung pag tinagay mo, kailangan, every 5 minutes, i-shot mo ng konti. Tuloy-tuloy. Kasi pag pinatagal mo, Asa na si Manay Ping? mga ngasim yan. Nandito. Dito. Hindi ka naimik eh. Hindi, nag-chat lang ako kasi si Koy LC kasi matulog na daw siya, maaga pa ang pasok niya bukas eh. I-replyan ko lang. Thank you I-replay nyo na lang yung ano natin. Thank you, Sisi Koy LC. Yung, Pag-ibabaw. yung ano natin. Nagko-close Alright, cam ako game pag one. iinom ako. Game 1. Game 1 na? Go. Maniping, game 1? Oh, sige, Noy. Ready. Game 1. Okay na nang yung ano. Alright, game 1. Na, ready. Tagalog. Di ko man maamin, ikaw ay mahalaga sa akin. Di ko man maisip, sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-isip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batin. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Ayoko sa iba, sa'yo ko ay di magsasawa. Ano man ang iyong sabihin, umasa kang ito ay diringgin. Madalas man na parang aso't pusang gilid sa piling mo, ako ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batin. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Pilit mang abutin ang mga tala, basta't sa akin huwag kang mawawala. Ako'y alipin mo kahit hindi batin. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig.
sasabihin, pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Kung malamig man o mainit ang gabi, nais ko sanang iparating na ikaw lamang ang siyang aking ibigin. Thank you, Noy Bogs. Tinamaan ako doon ah. Malakas. Ang sipa ng panan. Malakas ang sipa ng baso. Wala tayong masisipa. Nanay Ping, wala kaming masisipa. Paano yan? Ako din, wala din. Rita, dyan, last na lang to. Oh. Wala na akong kasunod. Pasyat na ba dyan, Anski? Ha? Pasyat. Game over na. Bigyan kita. Bigyan kita para hati tayo. Bagsa, bigyan kita. Dali. Ayoko yan, pampalibog yan. Maamin. Aray ko na, ano ako? Ay, Ben. Wow! Uy, si Congratulations! Bibelicious. Bibelicious! Baby Tot, congrats! Oo nga eh. Ayan. Congrats. It's my turn. Congratulations! You have 1 million pesos only. Mukhang may ano na to ah. May wag. Wala pa. Oy, wala pa. Ikaw talaga manay. Wala pa. Wala pa. Oo. Wala pa. Hindi pa nga binabagaisan din. Alright. Wala pa. Hindi pa nga O, yung premiere po, guys, ha? Oy, yung premiere. Yung premiere po, guys, ha? Oy, yung premiere. Nasa na? Nag-premiere na ba? Andyan ata nakapin. Ito nakapin, oh. Nakapin. Ay, 7 Ayan. minutes. Nakapin. Ayan. Oh, wala pa. 7 minutes pa. Mami, asan ka na, Mami? Sige, it's my turn. 7 minutes na, 8 minutes. Tamang-tama yan pagtapos ng kanta. Ano nangyari? Lasing. Lasing na ba? Bukod tangi sa lahat at iibigin na lang at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarating.
nadarama. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Di mo napapansin sa bawat araw na kasama mo siya, kapiling ka niya. Bawat sandali punong-puno ng ligaya at saya. Damdamin ay iba at sa di sinasadyang pagkakataon. At para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. At sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa? Sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka na kilala na ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Thank you, and back to you, host and Thank you, ni Ann. Inuubo talaga ako ba? Excuse me. Rico. I-draw muna natin ha. Tapos punta tayo sa premieres guide. Sige, Premiere. sige. Oo.
Premier. Tag-ubo na sa amin. Tag-ubo na. Tag-ubo din sa akin, si kay Ping. Dito din. Fall na kasi. Oo, mami na. Oo. Fall. Ako'y kagagaling lang sa tag-ubo. Ang daming tumama. 1 minute daw yung premiere. Sana. Sana. 1 minute. Sana. J-Wish. Ayan, si J-Wish. Congrats, Congratulations. J-Wish! Nasa premiere. Kaya nasa premiere. Oo, start begin. Premiere muna tayo guys, sa premiere tayo ha. Tingnan natin yung premiere ni Mrs. Juni. Ayan, premiere tayo guys. Diana! Shoutout sa inyo Diana, tara na dito at sasayaw ka. Diana, akyat na. Halika na dito, dali. Pati si Kay Wins. Kay Wins. Ay, ads. Hindi mo siya i-pronounce. Alin? Ayan Kung guys, sino yung yung ating pa. premiere, puntahan natin. Puntahan natin yung premiere guys, no? Magpapalas chatter ka ba sa premiere mo? Ay, ako pipili pala. Iakyat mo ba? Nakalimutan ko. Akyat. Ayan guys. Akyat mo, yan Ann? ay... Ha? Akyat mo ba? Iakyat mo ni Ann. Wait lang, nalilito ako. Hindi ko Ang dami kaya kong yun tab. iakyat. Hindi ko kaya iakyat. Ay, wait lang. Ako na. Ako na akyat. Maglo-loading ako, Mrs. Johnny. Oh, ikaw. Loading ako kasi Share screen mo, share na screen. akong open ng tabs. Wait lang. I-ano mo muna. Share screen mo. Ayan, merong ano yan. Ayan ba yung ano? Greetings. Ayan, may ano, may award yan guys. May award. May award yan guys ha. Anong award? Kaya... May premyo daw kung sino yung maganda May yung award pagbati yan. sa iyo. Oo. Maniping, maglista ka dyan, Maniping. Ay, ako na lang. Ay, sino yung pangalawa? Sino yung pangalawang nanalo? Ay, si Bibi Tot, nag-ano siya, naglalista dyan. Oh, naglilista si Bibi Tot. Sabihin na kanta. Good morning. Late sa stream I'm yan. Ans Kay and andito ako sa inyong harapan upang bumati ng happy birthday sa aking manay dito sa YT World. Manay Ping. Thank you, Ning. Ayan, Manay Ping, this is for you. Hello, Manay Ping. I have a gift for you. Charan! Thank you so much for always supporting my life and sana marami pang Pagtigaan mo na birthday yung ang gift ko ha. dumating. Sili yun, sili. Hindi yun okra. Pampainit ka, Thank you pampainit. for being friends to me at sa iyong kabaitan at syempre sa suporta sa amin sa iyong mga kaibigan dito sa YT. I wish good health. Loading. Naglo-loading. I wish
wish good health and strong mother. Bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Binabati ko nga pala si Ping Bicolana Vlog sa kaarawan niya ngayon. Ping, happy birthday Ping! At enjoy sa iyong kaarawan at mabuhay ka hanggat gusto mo. Hanggat gusto ko. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday! Yan na, maraming birthday na ha. Hindi na, baka hindi na naman mag-save to. Yan na, hindi ma-exam ko na lang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ingat palagi. God bless you. Happy birthday, Manay Ping Bicolana Vlog. Yan. Wow! Sino yun? Wish ko lang naman na maging Nice, diba? masaya sa iyong karawan. Maging malusog. Malusog na siya. Malusog. Malusog na malusog to. Apaka-seryoso, apaka-seryoso. Seryosong-seryoso si Pastor. Sobrang lusog na. Kumadre. Charot, kumadre. Nina. Huwag kayo maingay, pakinggan mo. Pakinggan nyo. Ibig. Oh. Ano daw? Sa pag-ibig. Ano daw? Bert, hello to you, Bert. Uy, pakinggan nyo. Okay. Happy birthday. Enjoy your birthday. Oh. Thank you sa pagiging mabuting kaibigan. Seryoso siya. Ate. Pastor! Bert, shout out. Nagdadasal si Bugs dyan na. Pastor! Ikot-ikot, shout out. Salamat. Bugski! Wala ka namin sa Nagdadasal si Bugs dyan. Pastor! Si Ate Lani, ay, late pala dito sa Stream Yard. Pastor Bugski! Isa din to. Si Father. Father. Si Father Kobe. Father. Nandito ang iyong ninang at ako ay natutuwa. Ito ng ating kumadre. Ate Lani. Madre yan, ang madre talaga, madre. Madre talaga. Madre. Ang ingay nyo. Uy, manahimik kayo. Makinig. Seryoso kasi Dayan. Ay sana Seryoso. magkaroon ka ng kapayapaan sa kalooban, sa puso at isipan. Hindi lang sa mga material na bagay, kundi ang iyong kalusugan ay dapat ay may kapayapaan ka kasi Amen. tayo ang magandang kalusugan. Magtrabaho tayo ng ayos. Amen. Seryoso kasi eh. Hindi naman kinakailangan maging mayaman tayo. Yung sapat na Yung maingay. nawa ay magtagumpay ka sa iyong nangarin sa buhay. Uy, ipapahula ko yung mga sinabi nila ha. Ipapahula ko yun, yung mga sinabi nila. Ang ingay. Happy birthday na Ping. Hindi, nakikinig din sila dito sa may live mo, Mrs. Johnny. Ate Ping, this is Baby Tot on the go sa Puyatan. Gusto lang kitang batiin ng happy birthday sa'yo. Enjoy your day. Seryoso si Baby Tot. Sa Puyatan, Baby Tot. Lagi kang gabayan ni Lord sa kung saan man at kung ano man ang ginagawa mo. Lagi kang Ay, Baby Tot, bakit seryoso ka dyan? Pagod ka, pahinga ka lang. Kung kailangan mo, Mega lang charot, ikot-ikot. chat mo sila kung sino gusto mong i-chat. Maraming salamat sa lahat. Sa pagiging kaibigan, sa tawanan, sa kulitan, sa lahat-lahat na sa puyatan. Lagi mong tatandaan na nandito lang ako, nandito lang kami para sa'yo. Lagi kami nakasupport sa kung anong mga bagay na gusto mo. And ayun. Happy birthday ulit! Love you! Ingat! Happy birthday!
birthday to you. Happy birthday. Aba, nagkulot? Wish ko lang May sa'yo nagkulot? sana okay ka lagi at saka magkampapag. Aganda ni Mami, aganda. Nagpakulot siya. Tuloy lang ang laban ng ang mga nanay. Oo nga eh, nagpakulot eh. Happy, good health at saka stay you. Sabi nga nila. Be you. Stay you, saan siya mag-stay? Sa BU. Enjoy at saka ingat lagi. Stay you na. Ingat lagi. Oo, nagkamot tuloy. Good health, yun lang lagi. Stay the way you love. May kuto, Mami, may kuto, may kuto. Sunod ako kitchen pa Ninang Ping. Wow. Thank you so much. Ay, hindi pa tapos. Di pa matapos? Ang galing ah. Wait! Hindi pa ba tapos? Thank you. Oh, may Sis Iko. Salamat po na eh. Ay, ayan pala oh. May pa-cake. Ingay mo, anskilasin ka na o hindi pa. Grabe siya. Huwag ka maingay dyan, Bogs. Sir Kobe, Sis Iko, shout out. Ayan. Shout out. Ikon, Manny Kubi. Salamat. Ayan, Salamat, review Manny ko na lang. Kubi. Huwag mo muna i-private yun ha, review. Oy, may ipapahula ko doon sa mga video na yun ha. Bahala kayo, hindi kayo nakikinig. Ha? Ano daw? Uy, Bert, nakinig yun doon sa live pwede mo. lang shout out. Manny Kubi. Manny Kubi, salamat. Sis Iko. Uy, Thank you sa inyo lahat, guys. Ano masasabi mo doon? Salamat sa inyo, guys. Salamat sa inyo sa ano nyo. Hindi mabubuo to kung wala kayo lahat. Alam niyo yan. May Bogs, ni Ann, sis Johnny, lahat kayo. Huwag ka naman ganyan, Maniping. Nakakayak naman yung mga mensahe mo. Thank you. Basta alam niyo yan, love po kayo lahat. Manny Kubi. Maiyak kami dito, Maniping. Manny Kubi. Bert, hindi pa Manny Kubi. Naiyak na. Alam nyo, malayo man ako sa pamilya ko. Feel ko yung birthday ko ngayon ba, dahil sa inyo. Alam nyo yan. Thank you. Nagkakilala tayo. Diba? Baka daw iiyak ka. Hindi. Manny Kubi, daan ka dito bukas ng maga, bigyan kita ng cake. Thank you. Kanina pa ako na, ano ba? Basta alam niyo yan. Simula. Nandiyan lagi si Noy Bog, si Mian. Thank you. Si Sir Johnny. Lahat kayo dyan. Kay Wings. Thank you. Manny Kubi. Si Siko. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Alam mo yan, si Sir Johnny. Alam mo yan. Sir Kobe, I miss you. Saan ka nang galing? Ha? Sir Sa dalawang Kobe? hita. Sa dalawang hita ka dyan. Oo nga. Sa dalawang hita. Inaanak bird. Thank you. Alam nyo guys, ito lang masasabi ko ha. Itong natin na team na sinabi natin na team. Ang ano talaga nito, hindi talaga as in team siya. Bali, yung friendship natin na ilang taon na tayo hanggang ngayon. Alam niyo yan na, basta, sa inyo ko nakita. Ayan si Kai Wings, lagi yan, akala mo lagi nagbabash yan, pero mga totoong kaibigan yan. Basta. alam niyo. Thank you. Mawawala yung lipstick mo. Yung lipstick mo! Iiyak na yan. Hindi ko yun. Ninang Lani. Oy, kakalat yung lipstick mo papuntang Uy, ang tayo. lipstick ko ba?
Pangit Yung na pilik ako. mata mo, mawawala yung pilik mata mo. Sige, iyak ka Hindi ako dyan. naglalagay kasi hindi ako marunong maglagay ng pilik mata. Hindi ba kahit na yung ano, yung Sasayawan ka ni Dayan mamaya. oh, mamaya sasayaw yan. Akyat ka, Day. Ay. Kay Wings, bakit hindi ka umakyat? Di ba sasayaw tayo? Andiyan si Manny Kubi. Manny Kubi. Manny Kubi. Manny Kubi. Hello. Vince Maganda ba ako? Boy. Shout out, Vince Oo, Boy. parang ang diwata ngayon. Boy. Thank you. Ay, Tala. Shout out. Yan. Kuya Tala, mega love shout out. Aryan. Ay, wait, inaanak. Kantahan mo naman ako. Kantahan mo naman ako. Sabay ganun. Wait. Bert, hindi pa. Oo, hindi ka pa kasi naakyat, Bert eh. Hindi, alam niyo kasi guys, yung ano naman, hindi talaga siya yung ramdam mo ba, yung pagiging magkakaibigan, yung damayan namin ba? Hindi siya as in team na, yung sabihin mo na team na about sa mga ano-anong bagay lang. Yung amin na yan, yung bagay, friendship. Uy, tuloy. Ang hirap na natulog sa taas. Matay tayo dyan. Mawawala yung lipstick ni Manay Ping. Asa na si Sir Longes? Sir Longes, kibo-kibo. Paparapapam, love ko to. Sana all love. Nagsinungaling. Oy, sino nang kakanta? Nagsinungaling ako, sabi, kunwari tinawag ako, pero tumakbo ako. Si Bumili ka? Meron na. Vince Boy, shout out, Vince. Shout out, Ay, salamat. Bert! Alam mo yung lasing si si Bogs. Ano? Manoy, ikot-ikot. Si Mami kakanta. Hello po. Good evening guys. Of course. Mega love shoutout po sa inyong lahat and then happy birthday Manay Ping. I wish you all the best in life. Of course, good health and then sana masaya ka sa Thank you. kung saan ka man bansa naroon. Ingat po palagi. Salamat sa inyo lahat, guys. Wag Ang saya ko ngayon. Ang ganda, nakakatuwa naman to. Para kang prinsesa. Salamat Manay Ping sa today. pa-shot ha. Salamat. Masarap ba yung pulutan, Bogs? Wala, si Ansky mamaya pupulutanin ko yan. Tis ikot, ganyan lang yung mga yan. Uy. Wow. Si Kuya Johnny. Oy, sino nakakanta? Bro. Jit. Bert. Okay. Shout out sa'yo dyan. Sana all. Bert, shout out. Shout out, Chef. At sa lahat po nang nasa chat box, mega love shout out to all of you guys. Kay Wings, tara na kay Wings. Bakit na kay Wings? Ate Peng, huwag ka umiyak. Dahil nag-iiyak na Bicolana. Ay, uwi na tayo. May iyak na pala. Ay, uwi na tayo. Malakaw na lang kita. Nag-iiyak man si Manay. Orliana. Uy. No, Hindi, masaya lang ako sa inyo ba? Masaya lang ako. Oh. Singa mo. Sipon. Sis Johnny, shout out. And of course, Labas Lucky ka ng Mom. labas eh. Uy, gagabihin tayo. Moving on. Sige. Moving on. Iyak-iyak kasi! Si Mami. Pwede naman kumanta habang umiyak si Manay Ping. Si Mami tapos si ano. Okay, pakanta ko ng isa. Kantahan natin si Ate Peng. Sige. Salamat. Ay, ano Ayan, yung game napindot 3 mo na ko? yan. I-game 3 mo na yan. Okay, para po sa inyong lahat. Salamat Kuya po sa Ted, pagpapaakyat. shout out. Eto na siya. Sir Ted, shout out po. Of course. Hello. Kuya Ted. Ted.
Ninong Ted, may love shout out. Tara na. Ninong, tara na, tara. Happy birthday po. Smile, and that's how it all started. And you came right in time. And I needed someone, and we said hello. Suddenly my heart was beating fast. So it's you I've been waiting for so long. So it's you, where were you all along? A very special moment, this will always be with me. We are here, you and I, we belong. We touched and we felt more beautiful, and two hearts reaching out, filled with so much longing. If it good inside, there is no denying I'm in love. So it's you I've been waiting for so long. So it's you, where were you all along? A very special moment, this will always be with me. We are here, you and I, we belong. So it's you I've been waiting for so long. So it's you, where were you all along? Very special moment, this will always be with me. We are here, you and I, we belong. We are here, you and I, we belong. Thank you, guys. Good luck po sa mga players. Yes, back to you guys. Salamat po. Salamat, Sis Iko. Welcome po. Alright, thank you so much. Hamis muna kayo, hamis. Salamat, Sis Ikot. Thank you. Hamis. Okay na, Manipeng? Okay. Mami. Take two. Iyak ulit. Ay, mag-ano muna si Mami. Ay, si ano. Dali, wala pang sino pa nanalo? Liko-liko na tong MC natin, si Jakaybe. Ay, umayos ka. Irarapol ko pa to. Ninong Ted, tara. Kuyat yatay. Wait lang na. Kuya Naliligaw Ted, ang bata ko. umakyat ka dit. Aakyat ka o aakyat ako? Kuya Ted. Kuya Ted. Aakyat ka o aakyat ako? Nang hindi nagilaw. Team Manny Kuya Ted, Kubi. sagot agad. Oo, gusto ko yung Pati ako kasagot. nalilito. Wait lang. Hindi ko... Ang ingay kasi ng ski. Lasing ka. Hindi, ganun na talaga pag ang Bicolano, nakakaano. Nadadala ako sa sa MC. Wait lang, dito ko. Uy, hindi pa. Hindi pa. Uy, hindi pa kaya. Hindi pa. Kayo dyan. Konti dyan. Chat lang dyan. Hindi
nga nakaka-1/4 eh. Darling Montanes. Yeah. Darling, good Sabi ni luck. Kuya Ted. Thank you. Ano sabi? Ay, basahin niyo sabi ni Kuya Ted Manay. Ayaw Ano ko sabi? umakyat. O, di ibig sabihin ako yung aakyat. Na, Kuya Ted. May ganun. Game 4. Sabi niya kasi. Nang, Alright, ano ba yung binigay mong alak sa kanya? Ano ba yung tanduay? Masarap yun, masarap. Made in Europe. Ay, maganda sa heart. Maganda sa heart yun. Yeah, ganun talaga ang red wine, maganda sa heart. Ay, wag kayo maingay. Nandiyan si Bert. Oo. Malay mo. 4 na 4. 4 at tayo lalarga. Tumibok ulit yung heart ko. Si Lucky Ma'am. Sige. Lucky Ma'am. Si Mami. Yung pangatlo si Manay Ikot-Ikot. Si Mami ang pang-4. Tapos si Manay Ping yung... Kakanta ka, Manay Ping? Hindi na. Hindi, si Nina. Manikubi. Si Sir Longes. Si Sir Longes. Sunod kay Mami. Ayan, sunod kay Mami. Si Manoy Gobi. Nangangapal face, no? Sino kaya sasaya? Abangan niyo, Bibitot. Tapos... Baka mamaya iinit yung tainga ko nito. Si Manoy Kobe. Yan. Ayan, okay yan. Ganyan na yung arrangement. Ayan. Sige. Ready na, game 4. Game 4, kampay! Kampay! Anski. Ninang. Sana'y dinggin mo ang awit ko. Ito, awit ng nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit kong ito'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo. Ligaya ang tunay sa puso ko. Di ko makakayanan mawalay ka sa akin. Nais ko'y laging kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal magpakailanman. Dito sa aking puso
Salamat, Bogski. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko. Bakit? Good luck sa mananalo. Salamat kami. Welcome. Tulog na si Bugsia. Mag-ingay, mag-ingay, mag-ingay! Para hindi antukin. Oo, nag-iingay. Mag-ingay kayo para hindi antukin. Hoy, nakakaindak. Hindi kasi kayo nag-iingay eh. Sige, yung nakakaindak daw, sasayaw daw si Bogs. Bro Longes. Sasaya si Bogs. Banatan mo dyan. Yung nakakaindak. 2016 na lang ako aakyat nung TED. Tara na ng... Aakyat host? Tara na nung TED. Bro, yung nakakainitan lato-lato. Ay, Kuya Ted. Sino daw? Wala pa. Hindi pa na ay... Mag-withdraw muna ako, hoy. Nanalo, wala pa. Wait lang, wait. Kuya Ted, pwede kang umakyat. Hindi naman live ni Alex Casey. Manay Pinto. Oh. Bro. Congrats. Uy, kala ko sila yan. Congratulations, Sir Longes. Kuya Ted, safe ka rito sa live ni Kuya ni Manay Ping. Wag lang doon sa live ng isa. Delikado din. Kaya nga, tinatanong ko nga siya. Oo, sumagot na siya ng tanong niya. Kahit na daw, Bogs. O, diba? Kahit na, Bogs. Parang, kay Kuya Ted. Bakit Sumagot parang na delikado kasi siya, yata? bawal na bawiin. Oo. Manay Ping, pag hindi ako nanalo Sumagot na dyan, siya. matuwing kumain mo. Huwag nang babawiin yun. Diba, Kuya Ted? Paulanan ko ng bato yung bahay niyo dyan at Manay Ping. Pwede. Lagot. Kahit tamaan si Tanda, pwede na. Marikoy, pwede na. Ayos lang yan, kahit Tiradurin tamaan ko si yung Tanda. CCTV nyo. Dumang ka dito bukas, bigyan kita ng cake. Manoy. Sa umaga bago ka pumasok. Talaga Manoy Kobe, ah. Anong handa mo? Yung cake. Cake lang handa mo? Okay lang yun, kahit hindi ka manalo, may cake ka naman pala eh. Okay lang yun. Saan ka dito para may merienda ka sa trabaho mo bukas? Alright, anong game? Game 5? 5. Oo, may cake ka naman pala eh. Bro Longes. Sige. Oo, game 5.
Guys, may binaba si Mami, si Lucky Ma'am. Birahin. Ano naman? Birahin. Nawala. Nakatulog na yata si Bro Longes. Oh. Nandito. Sir Longes? Sino ba? Ako ba? Yes po. Sige. Nagsalita. Ikaw na po. Okay, this is my song. Naglag ako. Teka, ulitin natin. Loading. Loading eh. Akin ka kung di ka matutukso sa iba, sapagkat sa pag-ibig apoy ang kasama. Akin ka kung di ka maaakit sa iba, sana'y maging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, sa pangarap magiging akin ka. Sa mundo, ikaw lang ang pinaka-iibig ko. Saan man larawan mo'y napapangarap ko. Tandaan, pinahamak ng lahat dahil sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, sa pangarap magiging akin ka, Ping. Sa mundo, ikaw lang ang pinaka-iibig ko. Saan man larawan mo'y napapangarap ko. Tandaan, hinamak ng lahat dahil sa'yo. Sana'y magiging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, sa pangarap magiging akin ka, Ping. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, sa pangarap magiging akin ka, Ping. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Salamat, Sir Longes. Ping. Tandaan mo yan ha.
May Akin umaangkin ka na, may ngayon. umaangkin na. Sabi niya, akin ka ngayon. O, bukas hindi ka na sa kanya. Hindi na. Anak ka ng pu. Ang bilis mo naman eh. Sir Kobe, anong masasabi mo doon? Ay, ang bilis eh. Sa lawahan kasi yan si Manay Ping. Ay! Bakit ako? Aray ko. Bakit ako? Ay, Lex, umakyat ka. Paluin mo lang yung Manay Kobe. Mrs. Tony. Paano mo ko na sa... Tawa pa, Morping. Manay Kobe, bakit mo naman sinabi sa lawahan ako? Miss Johnny, magpakita ka dyan. Tawa na tawa na si Manay Kobe. Nagtatago. Maiihi ako sa inyo. Si Sis Lola. Ikot, ay, may bisita tayo Si Sis Ikot. Magpakabait kayo na dyan si Sis Iko. Okay lang nang. Bicol na rin yan. Ano daw. Sige lang po. Hayaan mo si Sis Ikot. Nag-iikot-ikot lang yan. Basta po masaya kayo, enjoy lang. Okay dyan maingay ha. Okay dyan maingay. Bibitot. Ako'y nag-roroleta dito. Asa na ba tayo? Wait lang nga. Ulit na ako Baka mamaya maganda mali-mali na yan. May tama na yan. May tama. Albano, congratulations. Congratulations. Albano official. Bibitot, yung Gcash ba nila, alam mo? Guys, yung Gcash nyo, just guys, pakibaba na lang. Bubulol tuloy ako ba? Bibitot? Nakuha na daw, Manay. Nakuha niya na. Okay. Kuya Kobe. Nasa form ba? Nagpa-form kayo kanina? Kobe. Okay na mo, wala akong alam. Short turn na Kuya Kobe. Manay Kobe, banati. Wala akong BA. Wala daw po. Okay lang Manay Kobe, kahit walang biit, alam ko. Kuya Kobe. Manay Kobe. Hindi pa ako lasing. Magaling at sumayaw. Nakita ko kaya. Sige na Manay Kobe, banat. Manoy, nakita ko kaya may CCTV ako. Manay Kobe, nakita ko may CCTV ako. Tiranurin ko. Gatay. Pag hindi ako pinanalo ni Manay Ping, tiranurin ko rin CCTV niya. Sino na? Bogs, ikaw na, Bogs. Patay tayo dyan, Manay Ping. Titirado rin ni Manoy. Si Ninang, kakanta yata si Ninang. Ikot-ikot si Mrs. Johnny. Ako ba? Ako? Yes, po. Oo, ikaw. Kanta ka. Hindi makakanta si Manay Kobe. Nanonood lang siya sa CCTV niya. Game 6 na ba? Game 6 daw. Game 6. So,
tatlong oras na tayo, game 6 pa lang. Hanggang 50 yan eh. Bilisan natin guys ha. Gumagabi, kawawa si host mamaya. Puyat yan. Ay, mali. Hindi yan. Happy birthday, Sisi Koy Ping. I hope masaya ka today, tonight. Agoy, binanatan mo ng mali. Masaya talaga yan. Lama. Bakit basa? Binasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Binasa ng mama. Kaya basa. Ang sabi ni Sir Kobe, masarap ang tahong. Ang sabi naman ni Ping, kumporme sa tahong. May tahong-tahongan, may tunay na tahong. Ang tunay na tahong ay tahong sa yabong. Bakit basa? Binasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Shout out 30 people in the house. Binasa ng mama. Kaya basa. Salamat sa support guys. Ang sabi ng iba, masarap ang mani. Ang sabi naman ni Sir Kobe, komporma sa mani. May mani-manian, may tunay na mani. Ang gusto niyang mani ay may butas sa gitna. Bakit basa? Nasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Sir Kobe, ang tagal ka nawala. Bakit basa? Binasa ng mama. Namiss kita, Sir Kobe. Binasa ng mama. Kaya basa. Ang sabi ni Kai Wins, masarap ang bonay. Ang sabi naman ni Ping, komporme sa bonay. May bunay-bunayan, may tunay na bunay. Kumadre, salamat! Ang gusto na bunay, ang bumibitay. Diba, Wins? Bakit basa? Binasa ni Sir Kobe. Bakit basa? Binasa ni Sir Kobe. Bakit basa? Binasa ni Sir Kobe. Binasa ni Kai Wins. Kaya basa. So, thank you. Back to you guys. Salamat sa Koy. Inang Lani, salamat. Sana all binasa. Sana all nalasa basa. Thank you for sharing your blessing, Delani. Gandang pasokin. Sir Jesse Blue, shout out. Thank you so much for coming, Sir Jesse Blue TV. Welcome in. Sir Jesse Blue. Thank you for coming ha, Sir Jesse Blue. Sir Jesse Blue, salamat. Thank you so much. Ubo talaga ako, guys.
Ayan, sino na nanalo? Oy, si Sir Longes again. Sir Jess. Congratulations, Sir Longes. Hello po. Sino na nanalo? Oy, si Sir Longes again. Hindi na naman. Swerte-swerte lang yan. Yan lang talaga. Swertihan lang yan. Bogs, it's your turn. Ayan, tingnan nyo yung sunod-sunod na kakanta sa, nasa bag. Thank you. Bogs, ikaw na. Anong game na to? Alright, tuloy-tuloy na. Lumalalim ng gabi. Game 7. 7. Wala pa pala. Game 7. I don't know why you say goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. I beg you please, I'm on my knees, if that's what you want me to. That it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you release my pain, and we could be lovers again. Just one more chance, another dance, and let me feel this thrill that I've been losing you. Somewhere right within your eyes, come back to me and we will be happy together. Today I'll make you stay a little while, just for a smile and love together. For I will show a place I know and take you where we could be happy forever. When you left me on that boulevard, come again, you would release my pain, and we could
Thank you. Thank you so much. Resibihin mo yung isang ano bang pangalan? Tortillas. Tortillas. Nga ka, Sisi ko Chanela, good morning, salamat. Ano? Sisi Koy Chanela, shout out Sisi Koy. Salamat Sisi Sisi Koy. Good morning. Natin ha. Ayan, dance. Manoy Kobe, hindi tayo nananalo, Manoy Kobe. Anong gagawin natin sa channel ni Manay Ping? Jonathan. Paulanan ko ng bato yung bahay nila. Pagdaan ko bukas, paulanan ko ng bato. Samahan mo ng Manoy Kubig, kahit pandesal. Para may may almusal ba? Sino nanalo? Sino? G8. Sino yun? Congratulations, Jonathan Consuelo. Jonathan Consuelo. Consuelo. may pakonsuelo na sa'yo si host. Uy, Jonathan. Nainip na yung mga gamer sa baba. Game 8 na daw. Sige, game 8. Alin na inip? Na yung mga game daw. Magsisimba pa Wait sila. lang guys ha. Wait lang. Patalastas. Patalastas. Hindi narinig. Ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may kaluma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakin sa puso ko. Na ngayon'y laging gulong-gulong at isipin, araw-gabi ay kaparap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umilig sa'yo, hanggang kailan matitiis ang pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin ka bawat ngiti mo may gayon. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Thank you so much, everyone. Mrs. Johnny, busy ka Johnny. Wow! Congrats. Congratulations, Mrs. Johnny! Balik sa lungga yun, guys. Mag-ulit ako, wait. Bro, balik daw sa lungga. Pipi Koy Nora, shout out. Si Koy Nora. Congratulations po, Ma'am Nora. And proceed tayo sa next. Sis, ikot-ikot. Sige, salamat po. Congrats po sa mga nananalo. And again, happy birthday ulit, Manay Ping. Salamat, Sis Ikot. There we go. Decision as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at sometimes rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decision as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at sometimes rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Stop and what you own, don't think about the show. We're all playing the same game, lying down alone. We're unknown and wrong, especially a clone. Hate will make you cautious, let me you glow. Make me feel warm, make me feel the cold. It's written our story, it's written on the wall. This is our call, we rise and we fall. Dancing in the moonlight, don't we have it all? Decision as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at sometimes rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Make me feel warm, make me feel the cold. It's written our story, it's written on the walls. This is our call, we rise and we fall. Dancing in the moonlight, don't we have it all?
Thank you so much. Back to you, host. Thank you, Sis Ikot. Welcome po. All right, thank you. Thank you so much. Sis Ikot-Ikot, thank you. All right, Mrs. Johnny. It's your ano. Ayan, congratulations. Yes, Yes, Congrats. Congratulations, Jessa. Serte mathematics, Alrighty. Oo nga. Mami, it's your turn. G10. Chiki. Eto na. If you need help may locating access, an sorry item, po. find it fast with store maps in the app. Alright. Ate Sharon! Hello, Kobe. Game 10. Larga. Stuck on you, I got this feeling down deep in my soul and I just can't. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Gotta glad you stay. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. It's feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going.
deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Good luck sa mananalo. Thank you, Mami. Mami, thank Baby you. Koy Nora. Thank you sa inyo Shout lahat, out. guys. Support nyo, guys. Thank you, thank you. Sisi Koy Nora, shout out. Pipi Koy, Nora Tot, shout out, shout out. Sisi Koy Nora, thank you, thank you. Nakatulog na si Sir Kobe. Ay, Sleeping Prince. Sir Kobe. Natulog? Tulog na siya. Ayan o. Tulog na? Sige, diyan ka lang, Sir Kobe, ha? Sir Kobe, diyan ka lang. Akit ko muna. Tahimik ni Nung Bogs, ah. Nung Bogs. Oo. Kantahin ko ngayong favorite niya. Wait lang, ha? Sige. Boss Jess! Hindi, para kasing gusto kong tumabi sa likod ni Manny. Oy, nandiyan na siya! Shout out, Sir Jessie. Sir Jess! Wait lang, guys. Sir Jess, mag-love Nalilito shout ako out. Salamat po. Nalilito ako kung anong Oy. iakyat ko. Wait lang. Baka akyatin ko to si Sir Kobe. Nakahiga na. Sir Kobe! Pakicheck na lang daw yung airport mo, Maniping. Sabi ni Sir Jess. Hindi ko siya maano, nasa yung cellphone kong gamit ko sa live. Way to sleep na si Sir Kobe. Thank you guys ha. Bibilicious. Are you okay there? Pipi Koy, Nora. Wait lang guys ha. Ako'y nagmamalik mata kung anong i-upload. Sir Jess, isang kanta naman yan. Ang dami pa. Wait lang, Nong. Huwag kang apura, Nong. Wait lang. Sino? Oh, si Pipi Koy Nora. Congratulations. Nora. Shout out and congrats. Bibilicious tawa ng tawa to. Bibilicious. Wait lang, kasi iniakit ko. Minamaynimo ko kasi yung mga sa roulette pa, guys. Yung mga nagsipasok today, tapos yung mga nagsisugod. Gusto na mag-asawa niyan. Tawa ng tawa. Tawa ng tawa si Bibilicious. Sino na sunod? Roland Jess. Sir Jess, shout out po. Sir Jess, shout out ulit. Okay. Umihilig na si I know you love him a long time ago. Even now in my mind, you still want him, I know. But darling, this time, let your memories die when you hold me tonight. Don't close your eyes. Maniping. Don't close your eyes. Let it be me.
Don't pretend it's some fantasy. Darling, just once let yesterday go, and you'll find more love that you've ever known. Just hold me tight when you love me tonight, and don't close your eyes. Maybe I am a fool, holding on all this time, lying here in your arms, knowing it's in your mind. But I keep hoping someday that you'll see the light. Let it be here tonight, and don't close your eyes. Don't close your eyes, let it be me. Don't pretend him, it's some fantasy. Darling, just once let yesterday go, and you'll find more love that you've ever known. Just hold me tight when you love me tonight, and don't close your eyes. Don't close your eyes, let it be me. Don't pretend it's some fantasy. Darling, just once let yesterday go, and you'll find more love that you've ever known. Just hold me tight when you love me tonight, and don't close your eyes. Just hold me tight when you love me tonight, and don't close your eyes. Ayan, back to you. Bing, MJ. Wala nang tulugan to. Don't close your eyes daw eh. Patay tayo dyan. Raima, pareho tayo. Wala pa. Sis Ikot. Okay ka lang, Sis Ikot. Ganito Yes lang po. kami ha. No, wala pong Wait lang problema. guys ha. Enjoy lang po tayo. Wait lang guys ha. Ako'y naduduling. Eh, 10 pa eh. Bilisan nyo ng kanta ha. May ruleta pa tayo at may ligwakan. Ano ba iakyat ko? Abutin tayo tila na Agoy. siyam-siyam. Ayusin mo, Panalunin lasing niyo na naman yan kami ni Raima. Mrs. Johnny, lasing na, lasing. I-pass forward nyo na yung kanta ha. May ruleta pa tayo guys. Inaayos ko yung ruleta eh. Yeah, raffle muna na. Wait lang. Iniakyat ko pa. Raima. Nakaakit na ba? Uy! Wait lang, uy! Ay, naku. Darling. Ano? Pag si Darling nanalo dyan, Darling dyan. Binulungan niya na yan. Darling! Sabi na si Lucky Man. Sabi ko na nga si Darling eh. Uy,
si Sis Lucky, mamo, mami. Ay, pasok na, kanta. Ikaw na lang. Kaya. Uy, kanta na, kanta. Ikaw na, Mrs. Johnny. Ikaw na nga. Ano request mo, Sis Koype? Hanalo ko, kakalain mo yon. Bala kayo ha, mag-type kayo dyan. Kanta-kanta ka lang si Sikoy. Request to ng Permanatics eh. Hay sayang ko, hari ano siyantik. Siyantik bagay bidari, bidari di hati mo. Hay sayang ko, pater ko rin diri ko. Si party si rong rato, ko hindi man kamo. No. Hey sayang ko, hari ni ano siyantik. Siyantik bigay bidari, bidari di hati mo. Hay sayang ko, pidi ko rari diri ko. Swerti surang rato, laging intiminja ka mo. Tiwing ninja, lagi pingan di manja dunganda. Dari mo saja, malaki siyantik, tapi bukan cantik. Cantik kinin niya, hanya untuk dirimu. Darling, ano na? Delicious. Hey sayang ko, hari ino cantik. Cantik bagay bidari, bidari hati mo. Hey sayang ko, pwede ako diri ko. Sa pertisyo ang rato, ko ingin di manjo ka mo. Emang lagi cantik. Uy, darling, tawa ka dyan. Emang lagi manja, lagi pingan di manja, pingan derodingan, dari mo saja. Emang lagi cantik tapi bukan sure cantik. Cantik ligia, hanya untuk dirimu. Emang lagi manja, lagi pingon dimanja, pingan berduhan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan cantik. Cantik cuma hanya untuk dirimu. Sir Lonjes, salamat sa akyat ha. Ay, bibilicious, huwag kang tawa-tawa dyan. Sayang ko. Ayun, tapos na. Back to you guys. Sayang ko. Sayang na. Sabi na, sayang ko. Sayang ko, sayang mo.
Ayan, wala daw naintindihan si Jonathan Consuelo. Labad sa ulo. Sabi ni Sis Nora. Oy, Bibelicious! Congratulations! Bogs, ikaw Game na. 12. Game na, game. Oh, game 13. Darling, I love you. Do you treat me cruel? You hurt me and make me cry. If you leave me, I will surely die. Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me, say you'll never go. I will always want you for my sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Darling, I love you. Do you treat me cruel? You hurt me and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, there will be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me, see you'll never go. But you for my sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Konti-konti lang, ayos na, para matapos ka agad. Game over.
Congratulations, Sir Longes. Sir Longes ulit. Congratulations! Oy, nakakarami na si Sir Longes, ah. Sir Longes! Ano na? Congrats, congrats! It's my... Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong gwapo, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw yung sinta. Ikaw ang dahilan. Pala to, Mrs. Johnny. Ano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso kong ito? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sita ay di na maglalako, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan.
Bait ba? Yeah, ako naman. Ay, wala pa yata, hindi pa na-raffle. Okay. Puso. Sorry. Congratulations, Diana Sobiri. Congrats, congrats. Back to you. Sir Jesse Blue, thank you so much for coming. Sir Jesse Blue, mag love shoutout po. Okay, here we go. One day I may find true love that will last forever and ever. Till then I'll spend a lifetime wishing us together. I never thought she'd say goodbye. They'll never understand the reasons why. Heart of mine, how will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine, oh, what's the use in trying? No one can mend you now. Oh, love plays cruel games. I can't believe she found another to love her. Does she miss me? Sometimes I just can't help but wonder if I could stop the hands of time. Then I'd know she'd always be forever mine. Heart of mine, how will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine, oh, what's the use in trying? No one can mend you now. Then I know she'd always be forever mine.
Oh heart of mine, stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine. Oh, what's the use in trying? No one can mend you now. Oh, heart of mine, oh, heart of mine, oh, heart of mine. Thank you so much. Thank you so much, Miss Ikot-Ikot. Kuya Ted. Shoutout sa'yo dyan, Kuya Ted. Welcome po. Ted. Kamusta, kamusta? Ayan, Kuya shoutout. Ted? Ayusin mo yung pagdadrive mo dyan, guys, ha? Ayan, shoutout. Shoutout guys, ha. Diretso yung tingin. Wag sa binabati ko kaliwat pala kanan. binabati ko pala si Ping ng binabati. Nakalimutan ko pala si Ping ng happy birthday. Ng video eh. Nakalimutan kong gumawa ng video eh. Ay naku, ilaglag yan, ilaglag. Ted! Ay, Nong naku, Ted, Kuya Nong Ted, salamat. Video mo. Mag-akyat. Mag-akyat. Hindi, sinadya yan ni Kuya Ted. Hindi Kuya gumawa ng Ted. video. Hindi kasi dumating yung director ko eh. Sinadya yan ni Kuya Ted. Hindi Kuya gumawa Ted. ng video. Hindi kasi dumating yung director ko eh. Ay, hindi ba? Hindi, ang sabi ng Ninong Ted, ayaw niya daw gumawa ng video kasi gusto niya dito sa live. Hindi, ang sabi ng Ninong Ted, ayaw niya daw gumawa ng video kasi gusto niya dito sa live. Ganun ba yun? Kim Bautista. Ganon. Kim Bautista. Ganon. Congrats. Kim. Congrats, Kim. Akala ko ba ako ang aakyat, hindi ikaw? Tawagin si Kapitana. Miss Nora. Alin na, ilan na, pang ilan na? Oy, may sasabihin daw ang Ninong Ted. Oh, sige, asan na? Nahulog. Asan na? Nababa? Nahulog. Hoy, sisi ko eh. Bibitok yung ngalang-ngala mo. Oh, sige, habang... Ay guys, 5 na lang ha. Game 16. 5 tapos ruleta at lugwakan. Tapos good night. Ay hindi, disco pa pala, may sasayaw. Ay naku, mayroon pa palang sayawan. Meron pa. Last five. Okay, go. May intermission si Magpapadisco daw sa Ping. Folks. Alrighty. Larga. Si Manay Ping tsaka si Ansi ang mag-intermission. Ako lagi akong sumasayaw. Ang abangan natin si Ann. Si Ansi. Yan. Sasayaw na yan kasi ano yan. Nakabarik eh. There are melodies so sweet inside. Mami! Wala ka music, Mami. Walang music, walang mic. Ang ingay mo kasi. Humina tuloy signal ko. Wala ka sa microphone. Ha? Wala ka sa microphone. Wala akong microphone. Oh. Nangyari. Punta ka dun sa StreamYard sa audio. Pipikoy Nora. Akit ka, Pipikoy Nora. Naka-ano naman ako. Nawala ka sa microphone mo. Hello. Meron na ako. Diyan na. Nung Ted, akyat na ulit nung Ted.
Mami, naririnig namin yung correct. Pero yung tugtog, ayan na. Wala. Nasa StreamYard. Sa StreamYard yan. Punta ka ng audio. Great. Ayan, meron na? Wala pa. Ano nangyari? Ayan, si Ate Nora. Pumasok. Pas na muna ako. Ayusin ko muna. Shouty, Ate Nora. Sis ko Nora, salamat. Ano nangyari? Hello everyone. Restart mo Close yun. cam ako ha. Mag-ano ka? Close cam lang ako. Nasa racket ako eh. Ayan. Sige boss, game 16 si Ate Nora. Mag-ano ka muna, mag-restart. Ayan, replace muna si Ate Nora kay Mami. Nagkaroon si Mami ng technical problem. Oo. Mag-ano ka muna, Mami? Ayan. Restart mo muna, Mami. Ate Nora, may baong ka na dyan? Yes, yo. Yan. Game 16. Lagi akong handa. Laging handa yan. Yan mga beritira ng Hawaii. Laging handa. Nalalasing na sila. Ay, wala pa. Nako, hindi pa nga nasayaw si Ansky. Oy, Bibitot, hindi pa nasayaw si Bogs. Wait mong sumayaw si Bogs. Wala. Yung iniinom ko, wala. Walang tama. Baka bitin. Wala. Inaantok nga ako rito sa iniinom ko. Ay. Ayun talaga mag-charge ng cellphone ko ba? Ay, tumahimik ka dyan, Bibitot. Ako nakikita mo dyan. Wala pa nga tama si Bogs. Wala pa. Yung ininom ko, nakailang bote na ako, wala pa rin. Ayoko nang inumin to. Baka iba yung ininom mo ngayon. Iba nga. Hindi ito yung iniinom ko na madaldal ako. Ay, dapat yung madaldal ka. Ito ang pampakipot to ng bibig. Yung iniinom ko, pampakipot ng bibig. Alright. Ate Nora, game 16. Parang ano yun, pampakipot. May pampakipot daw ng bibig. Parang gusto niyo tanungin kung ano yung kung ano yung iniinom ko Parang gusto niyo magpakipot Ay, Pipikoy Noratot, si Pipikoy na kakanta. Anong klaseng bibig yung pinapakipot? Oo, si Miss Nora. Si Nora. Yes, yo. Pinapakipot niya yung bibig niya. Pipikoy Nora. Ano daw? Ano tayo ng ninong? Paano tatamaan yan? Tubig ang iniinom. Tubig pala iniinom. Yun lang. Parang wala akong naririnig. Wala pa kasi. Wala. Ay! Excited. May dumaan ang Parang ako yung may ininom Yung celebrant yata ang tinamaan. Parang ko. Ano ba? Game. Game. Nalalasing na kayo dyan, ha? Okay, game 16. Acoustic Heaven.
Double check, guys. May echo. Hindi na lang pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na lang. Kani-kanina lang pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang isang mata. Kanina'y nariyan lang mo ba, bigla namang nawala. Daig mo pa ang isang isang mata. Gumagalaw pagkalambing-lambing itong umagalaw. Pagkagaling-galing kani-kanina lang. Pagkaganda-ganda kani-kanina lang. Pagkasaya-saya ay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang mata. Kanina'y nariyan lang mo ba, bigla namang nawala. Daig mo pa ang isang mata. Okay, thank you guys. Back to you, host. Thank you, Sis Nora. Alright. Thank you sa inyo lahat, guys, ha. Support nyo, guys. Salamat. Ninong Ted, akit ka po. Sir Jess, thank you. Always. Ay, natahimik sila. Kisap mata. Yun. Sunod dito guys, kakanta yata si host guys. Hindi pa natin siya naririnig kumanta. Oo nga. Kanta ka muna. Kakanta mo na. Kantahin natin siya. Ating celebrate. Ilan pa? Sisiko. Ilan pa bibitot? 5 Yung pa 10. no? After nito guys, Ilan pa ba? roleta tayo ha. Roleta. Unlimited naman yun. 5 pa. Wait, asa na ba ako? Hindi ko nakikita kung sino yung mga nasa taas pa. Sis Ikot, salamat ha. You're welcome po, you're welcome.
Sino yun? Hindi ko siya mabasa. Junel? Jamel. Hello to you, Jamel. Congratulations, Jamel. Ano English ng isap mata? Oh, tantalizing eyes. Tantalizing eyes o beautiful eyes? Isap mata daw eh. Nuybogs. Congratulations, Jamel. Nagahangsis. Uy, tulog na ba si Nuybogs? Hindi na nakibo. Ay? Nakahang. Sa mata? Nakahang siya. Manaypig. Tantalizing eyes yun. Parang tubig lang talaga ininom ni Bugs ngayon. Blink of an eye. Nakaisang kahon ako. Tantalizing eyes na lang para maganda-ganda pakinggan. Wala pa rin tama. May hinihintay talaga akong sasayaw, si Sikoy Ping. Yung Kaya sasayaw wala ang nga hinihintay ko. Mama, kantahan mo kasi si Sikoy, yung favorite niya. Hindi naman umiinom mo. Go, go, go! Sino Paano na ba? Kasi yung mga Sino sunod? tugtog kanta, hindi Sige, naman nakakanta. sayaw. Ano sunod? Sayaw yun. Sino na? Sino Ah, na? Sikoy Ping na. Manaypig. Ako na, kakanta pa kung tayo isa. Hem. Tingnan mo yung damit ni Manayping, parapol-rapol. Thank you guys, ha. Salamat talaga. Team 17. Itanong mo sa akin, sino aking mahal? Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay nararamdaman. Lang ang damdamin, ikaw aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin walang iba. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay nararamdaman. Ang nais ko sana'y iyong malaman. Sa hilaga o sa timog o kanluran, at aman ang laging sisigaw. Ikaw aking mahal. Ang nais ko sana'y iyong malaman. Sa hilaga o sa timog o kanluran, kahit saan ka man, ang laging isisigaw. Ikaw aking mahal. Ikaw aking mahal.
you guys. Salamat. Thank you, birthday girl. Alright, sino next? Last four. Sino ba? Sir Longes. It's your turn, Sir Longes. Dapat yung nakakasayaw, nakakaindak para may sumayaw dyan. May iniintay kaming sumayaw ba? Kasi ko'y... Sino na? Sige. Sige, Sir Longes. Si Sir Longes. Huwag ka matutulog ngayon. Kailangan may kasama ka. Irarapol ko pa, wait. Ay, oo nga pala, mag-rapol pa. Rapol pa eh. Oo nga pala, rapol. Para talagang ako ang lasing, ano? Ano ba nangyari? Sorry naman, baby tot. Sino yan? Si Aji. Aji. Congratulations, Aji. Si Aji yan, si Ping. Aji Jili. Iyo. Yun pala. Sige, next natin. Oy, si Sikoy Johnny, kantahan mo kasi si Bogs. Ako na ba? It's my turn na ba? Sir Jess yata. Sir Long Jess. Hindi, si ano pa? Longes. Si Longes. Okay. I don't like to sleep alone. Stay with me, don't go. Talk with me for just a while. So much of you to get to know. Sit down, touching you, leaving all the worries all behind, loving you the way I do, my mouth on yours and yours on mine. Marry let me live with you. Nothing's wrong when love is right. Like a man said in his song, help me make it through the night. Loneliness can't get you down when you get to thinking no one cares. Then on me
to sleep alone. It's empty, some fool do. No, I don't like to sleep alone. No one knows. Do you? No one knows. Do you? Thank you, Sir Longes. Alright. Thank you, Sir Longes. Manay Salamat. Yes. Papin nung papin neto, oh. Asan? Papin yan. Binaba ko Saan? Sa live chat. Sa live chat. Andyan sa live chat. Wala pa. Hanapin mo sa live chat sa taas. Meron. Okay. Ay, meron ako pangalan dyan. Ayan na. Rihanna. Congratulations, Rihanna. Ipaano ba natin yan ngayon? Ayan. Oo, nakita ko na, napin ko na. Ipaano ba natin ngayon? Hindi, after ng live. After ng live yan, guys, After Pag-end ng ng live ni host. Live mo. Kaso yung oras niya, yan ano ba? Bago ba yung oras? Ano? Okay lang yun kahit ibahin mo ngayon ang oras. Hindi, mamaya mo na ibahin yung oras. Oo nga, mamaya. Madali lang naman yan eh. Thank you so much, everyone. Alright, sino na ba? Sino na? Si Mrs. Johnny. Mrs. Johnny, it's your turn. Sino ba yung lumabas? Ay, nanalo pala. Si Rian. Rian? Opo. Oo, si Rian. Okay. Umok-umok si Ninang eh. Umok-umok ko. Hindi makakanta yan. Umok-umok. Huli. Kinain na yung handa ni Ate Peng. Oo, yung cake ni Ate ni Manay Peng hinagis. Sisi ka dyan eh. Sumayaw ka dyan. Malinaw pa yung mata, no? Naintindi niya yung umok-umok. Pareho din yan sa amin. Umok-umok. Karaoke TV. Sasayaw na yan si Ansel. Bog, sumayaw ka na dyan. Mag-open cam ka. I feel so. Mag-open cam ka dyan. As I take Manay, your nag-open cam si hands, Bog. just lead you to down Box, slow. open cam. As the music Huwag mong sayangin yung... Huwag mong sayangin yung ano ni... Call to mind a silver skin and all it said goodbye. I'll never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Truth's easy to pretend. I know you're not a fool. Shouldn't know better to cheat a friend. And what show constant I've been given. So never
never gonna dance again the way I danced with you. Oh. Ayan na. Time can never mend a girl's whisper of a good friend with a heart and mind. Diyan, isum mo. Ignorant is kind. There's no comfort in the truth. Pain is all you're fine. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Truth's easy to them. I know you're not a fool. I shouldn't have known and stolen them. There's the chance that I've been given, so I'm never gonna dance again the dance I danced with you. Ayun o. Yun o, may macho dancer. Ano yan ang sayaw yan? Tonight the music seems so loud. I wish that I could lose this crowd. Maybe it's better way. I guess it is better things we men don't say. We could have been so good together. We haven't lived this dance forever. Now, oh, dance with me. Oh, please stay. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Truth is to pretend. I know it's not a fool. Shouldn't have bitter to the cheat the brand. Waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Let it go down that you're down. Now that you're down. May tinipe ba ako? Wala yata akong tinipe, guys. Ayan, tuloy. Wait. Walang tinipe si House. Ulit. Meron pala, meron. Ulit na ulit. Meron. Meron pala, guys. Gamer sa baba. Akit ka na, ha? Oo. Nakakita sila ng macho dancer na malaki ang tiyan. Kay boss. Antay ka kay Ann. Okay lang kahit pa nag-enjoy naman sila lahat. Pero Noy, ganyan lang yan Noy si Nian. Pero gustong-gusto niya yung nakikitang sumasayaw ka. Oo, ganyan lang naman. Baliktad naman yan eh. Oo nga. O yan, dyan pa pala si Mami. Kayo talaga oh. Sabi niyo tulog na si Mami. Ayan oh, sabi niyo mag-bonus din na. Pagalitan tuloy tayo. Oo. Sabi niyo tulog na. Diyan pa nga si Mami, di mo nakikita? Sabi niyo masakit yung tuhod. Nagising siya kasi sumayaw ka eh. Nagising nga siya. Sabi kasi ni Manay Ping, masakit daw yung tuhod mo, Mami.
Nagising siya kasi na sumayaw ka eh. Sino na? Nalaglag na si si Sir Longes. Sino? Nalaglag pala. Nalaglag? Ako na. Kapit, Sir Longes. Hindi, ano pa siya? Sino na ba nanalo? Sino na G20 na, G20. G20 na. Request ni Kuya Ted. First time kong kakantayin ito. Oo nga. Umakit ba ulit si Sir Longes? Yeah, go. Game 20 na. Yung nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilina ng lola, bisa, ito hindi inuming pambata. Mag-soft drinks ka na lang muna, pero ngayon ako'y matanda na. Lola, paingin ang pangtoma. Ayan nga, tumatas na ang amats ko. Kasilak-lak, maghapon, magdamag. Di bali nang hindi kumain, basta't may tumang nakahain. Ang sabi ng lasing sa amin, pare, syumat ka muna. Kabilin-bilina ng lola, huwag nang uminom ng serbesa. Ito hindi inuming pambata. Mag-soft drinks ka na lang muna, pero ngayon ako'y matanda na. Lola, paingin ang pangtoma. Oh, nako, nahihilo nako, kasilak-lak, maghapon, magdamag. Mami! Bilin-bilina ng lola, huwag nang uminom ng serbisa. Ito hindi inuming pambata. Mag-soft drinks ka na lang muna, pero ngayon ako'y matanda na. Lola, paingin ang pangtoma. Oh, Diyos ko, nasusuka na ako. Kasilak-lak, maghapon, magdamag. Woo! Alright, salamat. Ayan, thank you, Naibogs. Ninang Lani, salamat sa Comadre. pag-akyat.
Sabi nila, tulog ka na daw kasi masakit na yung tuhod mo. Kaya sumayaw ako. Loading ata ako. Pinasayaw nila ako kasi sabi nila, tulog ka na daw. Nagsumbong. Last one. Alin Last last one one isa na pang pala kanta, to. bibi ko, ay Oo. kay Bibi. Last na to, last na. Last one na to. Itong Oo. last. Tapos roulette. Kantahan na lang habang nag-roulette. Ha? Raima! Ay, Jamel Balen. Kala ko si Raima. Ay, si Jemel. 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 Ayan. Congratulations. Congrats. Uy, may isa pa. May 20 pa, oh. Isa pa. Isa pa ata, Mrs. Johnny. 20 pa lang yung, walang 20, oh. Hindi, yan na yun. Ay, Yan meron na yun. na. Last ad. Tapos Ay, roulette ano yun? na lang tayo, guys. Okay. Late lang pala yung basa ko. Yung mga yung roulette kasi, yung mga yung nagsugat Congratulations! before, tapos yung nandito ngayon. Oo. Go, go, go. Next game. Roleta. Ayan, pakantayin natin si ano, habang nagro-ruleta. Si Mami Lani kakantaya. Oo, Paano pala yung gagawin? Tilani. Si Skyping. Alas, Mrs. Tony. Paano yung gagawin natin? 20 di ba yung mananalo sa roulette? Tapos the last, yung ligwakan, yung matitirang dalawa, yun yung mananalo ng bag, ha? Na worth 400 ba yun na bag? Dalawa yung matitira. Okay guys, narinig niyo? Ikaw na ano, Sisikoy? Ikaw na sisikoy. Guys, yung roulette natin, ito yung yung taong nandito ngayon. Tapos yung mga nagsugot before na nagpapasugod tayo, ha? Ang daming entries nito, guys, ha? Paswertihan na lang. Ay, ako yung marag na. Paswertihan na lang, guys. Tapos, yung dalawang matitira, yun yung mananalo ng bag na, ilan ba yun, Bibitot? 400 ba yun? Ang isa, ipapadala na lang sa inyo, ha? Ligwakan. Yung dalawang last 2 winners, yun yung matitira. Tama. Matitira. Yung matitira, dalawa. Yun yung mananalo ng bag. Bag na pambabae. Pang date. Pang date, panglagay ng mga diapers, ng napkin, ng tubig. Oo, dapat manalo ako dyan. Paano pag lalaking nanalo? Sa asawa, o kaya sa jowa. Ano mo, honey mo. Yung honey mo. Pwede rin sa kabit. Ibigay ko na lang sa kabit. Kasi bukas, meron pa bukas, guys, sa morning. Bukas. Bukas ha, morning. Ikaw na host. Ako yung magrarapo lamang din eh. Sige, next natin ang kanta. Habang nagrarapo lang ating Mrs. Johnny. MJ. Tapos, pagkatapos nito guys, after nito ng ruleta natin, papasok tayo doon sa premiere ko. Nakaakit na ba? Tapos, papasok tayo doon sa premiere ko. Wala ka na. Ano yun? Wala. Nakaakit na ba? Ano daw?
Wala pa. Aray ko. Sumakit yung Ano daw? Wala pa. Damsakan nyo guys yung ating nakapin ha. Meron pala scatter ang ating host dyan. May last scatter yan, guys. Bawi kayo bukas guys ha, yung mga hindi na wala ng hangover ha. Na wala ng hangover ha. Hangover, nakahanghang lang. Nandito kayo lahat, ang dami nito, oh, ang dami. Nandito kayo lahat, ang dami nito, oh, ang dami. Nakandami pa yan. Dami nito, guys. Maga ang trip namin. Ito yung mga entries nila na nagsugod before. Entries nila na nagsugod before. Oo. Ano daw? Alas 5 na dito pala, 5:28 a.m. Ano na iba? Matulog. Ano? 5:28 a.m. Okay na matulog. Alas 6 pa ang trip namin bukas. Saan? Alas 6 pa ang trip namin bukas. Kailan? Saan? Saan? Dito sa... Kailan? Hindi bukas. Hindi, okay lang. Sige lang. Dito Alin? Hindi bukas. Hindi, okay lang. Sige lang. Alin? Ano? Gulo. Ang gulo, hindi magkaintindihan. Ano? Sa 6 siya bababa, sa 6 p.m. Ang gulo, hindi magkaintindihan. 6 a.m. siya bababa. Daybox, ano ba? Sige na, i-play na. Ano na? Daybox, si Sika Johnny. Ano ba? Umi-epekto 6 na. a.m. daw siya bababa. Oo. Sumisipa na. Umi-epekto na. Tagpo ng usapan. Sumisipa na. Gatay. Ano ba meron? Basta nagpapagames lang ako dito, guys, ha? Ano ba meron? Basta nagpapagames lang ako dito, guys, ha? Wala kong alam. May nag-i-echo. Loading ata. Nasa kuweba ba? Manahimik ka na, Box. Loading na ako. Ako ata naglo-loading. Uy, yung rock-an, inaantok ako. Rock-an, Hagdan daw, kakanta si ano, si Bird. Sige, ito, sasayaw ka. Sayaw ka. Parang naglo-loading ako eh. Naglo-loading ako, Mrs. Johnny. Mag-off cam ako. Ayan, Hindi ko nakikita yung ano. Si Ate Lani sa sayaw yan. Ate Lani, sayaw ka. Hindi ko nakikita yung ano. My heart, there is a fire, a burning heart. Deep in my heart, there is a desire for a star. I'm dying in emotion. It's my work and fantasy. I'm living in my dreams. You're my heart, you're my soul. I keep on shining everywhere I go. You're my heart, I'll be holding you forever. Stay with you together. You're my heart, you're my soul. I'm feeling that the love will grow. You're my heart, you're my soul. That is the only thing I really know. Yung bigay ko, ano eh, tortillas. Saka ano lang, banog. Let's close the door and believe my burden heart. Feeling alright, come and open up your heart. I'll keep the candles burning.
Get your body melt in mine. I'm living in my dreams. You're my heart, you're my soul. I keep on shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. I'm feeling that the love will grow. You're my heart, you're my soul. That is the only thing I really know. You're my soul. Only thing I really know. You're my heart, you're my soul. Alright. Thank you so much. Natuloy si Skipper. Sino umakyat? Si Bert. Shout out to you, Bert. Bert, Robert, nagkalam shout shout out. Salamat. Nagkalam shout out. Salamat. Wala ka ba dalang pulutan dyan? Meron. Ano ba na yun? Wala ka- Alright, ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat. And of course, happy birthday kay Ninang Ping. Ayan, mabuhay ka. Gusto mo. Salamat, Bert. Alright. And, Salamat sa pag-akyat. sa inyo pong lahat na nandyan. Opo. And sorry, medyo late na talaga. And sa inyo pong lahat dito sa panel at sa chat box. And maraming salamat po. Umiikot yata ako. Ayan. Okay na ba? Hindi. Okay na, okay. Steady ka. Oo. Sige. Pwede, Medyo, yan. mukhang masarap na ang tama nung dalawa dyan, ha? Oh, yung nasa Alright, sige. Lasinggira si Amski. Atay, oy. Sino na ba susunod sa kanta? Si Miss... Nauubusan siya ng hininga. Hindi Paano tanggalin na... Grabe siya. Paano tanggalin ng oras? Naubusan talaga ako ng hininga. Panay ko dighay. Kaya nga, oras? sabi ni Ate Paano Nora, tanggalin ng sound mama. nito? Nagalit na. Oo na. Naalisan ako ng hininga Tapos... Paano tanggalin sound nito? Ako. Daybox, tulungan mo si Sis Jonathan ang may tinatanong. Wala daw nakikinig sa kanya. Hindi ko alam Setting lang. Uy, naririnig ka namin. Saan? Setting daw sa setting. Ikot, shoutout sa'yo dyan. Nandiyan pa si Ikot. Punta na ako sa kuweba. Chef, good evening po. Wala namang sound ha. Wala namang Asan sound. settings nito? Yung sa taas. Meron? Saan? Kaliwa? Wala Uy! na sound. Wala na. Try mo kayang ibahin yung Okay na yan, di naman malakas. Hindi naman Aray wala. ko, na-grounded na. Grounded na. Sige. Kanta na kayo. Walang Tuloy sound, mo na lang, Mrs. tuloy lang. Bird, shout out Bird. Hi, Lucky Mama. Ninang Junie, shoutout. Uy, grabe, hindi niya ako kilala. Ninang Junie na. Patawad. Alright, sige. Sundan natin. Alright, this song is para kay Ninang Ping. And, Thank you. No present, no win, guys, ha? Okay, sige. No present, no win, ha? Alright. Sorry, Ninang Ping, ha? And, super Okay lang, late okay na naman. lang. Alright.
Ang ganda talaga ng outfit ni Manay Ping. Parang amomrok. Oo. Ganda ng outfit. Ano? Alright, here we go. Parang amomrok. Outfit lang? Ano, Bogs? Amomrok. I thought some time alone was wasn't really needed. You said the sun would hurt for that it hurts, but I couldn't see that. I thought it was the end of a beautiful story. So I left the one I love at home to be alone. And I try to find out this one thing is true, that I'm nothing without you. I know better now, and I've had a change of heart. I'd rather have bad time with you than good time with someone else. I'd rather wear beside you in a storm. They said no one but myself. I'd rather have a hard time together than to have to easy apart. I'd rather have the one who holds my heart. And then I met someone I thought she could replace you. We cuddled and just one wasted time because she was not you. We had a lot of fun, knowing you were faking. Love was not the best without a connection, but our lives, our lives. So I'm hurt 'cause I found this one thing is true, that I'm nothing without you. I know better now, and I've had a change of heart. I'd rather have bad time with you than good time with someone else. I'd rather be beside you in a storm. They say we walk by myself. I'd rather have one time together than to have to easy apart. I'd rather have the one who holds my heart. I can't let you turn away from me like I've done you. I can only prove the things I say with time twisted mind. Then the time with someone else. I'd rather be beside you in a storm. They say I walk by myself. I'd rather have time together than to have to with you apart. I'd rather have the one who holds my heart. I'd rather have the one who holds my heart. I'd rather have the one who holds my heart. My heart. Alright, and thank you so much. Ayan. Thank Back to you, Bert. Ang galing. Welcome, Ninang. Ayan. Sino na, Ne? Sino na? Si Mrs. Mrs.
Si Sis Ikot-Ikot. Sis Ikot-Ikot, it's your Gusto ko na yung turn. boses ni Ansky. Malambing na. Ang cute na, cute. Oo. Okay. Umaano na ba? Chef, salamat sa pagsama sa amin. Naman. Siyempre naman. Thank you rin, Ikot, sa invite. Yes. Ha? Okay. Hello. Okay. Shout out po sa lahat. Paano mo malalaman pag-ibig ko sa'yo? Paano mo mararamdaman tibok ng puso ko? Kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan, pangako ko ang puso mo'y hindi pa kakawalan. Paano mo maiintindihan na ako'y nananag? O kailan ko kaya madarama ang tamis ng iyong halik? Kung lagi mong inaatrasan sugod ng pagmamahal, sana na may pagbigyan mong hiling ng puso ko. Subukan mong magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Wag ka na mangangamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Paano mo malalaman pag-ibig ko sa'yo? Paano mo mararamdaman? Bakit namatay tibok ng puso ko? Kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan, pangako ko ang puso mo hindi pa kakawalan. Subukan mong magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Subukan mong magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Subukan mong magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Back to you guys. Salamat po. Thank you so much. Sino na ba? Thank you, Sis Ikot. Nalagyan ka cellphone ko. You're welcome po. Si Nora. Sis Nora. It's your turn. Okay, thank you guys.
Ayan, ang aking naman kakantahin, yung aking claim own song, i-share ko sa inyo. And created, this song is created by and created by DJ The Frank. Binigay niya sa akin. Sana magustuhan niyo guys. Thank you, Sis Nora. Ang title nito is Bakas ng Pag-ibig. Sa landas na tahimik, ako'y naglalakad, alaala ng unang ngiti mo'y bumabalik, parang bituing nahulog sa dilim ng gabi. Dumating ka, nagbigay ng saysay sa buhay ko. Kahit lumipas ang panahon, pangalan mo'y nasa puso ko. Ang bakas ng pag-ibig natin di magbabago, nakasulat sa alay
Thank you so much. Sis Nora, thank you. Sis Nora, salamat. Sino pa ba? Mrs. Johnny. Mrs. Johnny, it's your turn. Nagpapaikot si Sis Johnny. Andyan pa ba si Mrs. Johnny? Saan na ba siya? Siya man ang Ay, nagpapaikot. Ikaw naman ay. Pas na ako. Oo nga, ikaw na ang kakanta. Ha? Pas ka na? Yung humihilik. O si ano na? Sino ba to? Yung humihilik na. Yung humihilik. Nakakatulog eh. Si Ate Lani. Ang ninang Lani hindi makakakanta. Ano lang siya? Mami Lani, kanta ka na. Oo nga. Si ano na lang. Ako na. Ako muna kakanta daw, be. Naantok ako eh. Oo, sige. Ikaw muna. Yan, sige. Komadre. Ang ninang hindi makakanta. Bukas siya babawi. Tinigil mo yung ruleta? Oo, bawi na lang. Ba't walang Ay, tapos sound? na yung ruleta? Mrs. Hindi Johnny? pa. Wait lang, di pa. Hindi yung pa. ruleta tapos na? Ay, akala ko tapos na. Akala ko kasi Ansky. tapos na yung ruleta. Inom ka muna ng kape. Ano yun? Akala ko tapos na eh. Di pa. May bukas pa. May bukas pa to guys ha. Seryoso. Sumayaw ka, Bob. Sumayaw ka. Ate Lani, sasayaw ka daw. Ikaw yung nasa front. Kaya ikaw yung sumayaw dyan. Choo-choo train, I chuckled on the track. Gotta travel on, I'm never coming back to you. Got a one-way ticket to the blue. Bye-bye love, my baby's loving me. Now all the good ups and all I can see. Woo-hoo. Now a lonely ticket to the blues. Gonna take a trip to lonely town. Gonna trip a whole down. A full touch I never was. I cry my tears away. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket. Gabi na pala dito. One-way ticket. May box, wala daw tulugan. Choo-choo train, I travel down the track. Gotta travel on, I'm never getting back. Woo-hoo. Got a one-way ticket to the blues. Nandiyan ba yan? Nandiyan si Jopel? Delicious! Sumasayaw. I'm gonna take a trip to lonely time. Gonna stay a heartbreak hotel. A full sunshine I'll never wash. I cry my tears away. Darling! One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Darling, nandiyan ka. Choo-choo train, I travel down the Samahan mo track. ko sumayaw. Gotta travel on, I'm never getting back to you. Got a one-way ticket to the blue. Ooh. Yeah, Bumaba na si Noy Box. yeah. Oo, bumaba na. Ay, bibilis shots. Back to you guys.
Kala ko joke niya lang yun. Wala na pala. Back to ruleta. Back to ruleta. Back Thank to you, thank you, ruleta. Sis Koy. Ayan. Ayan. Ay, Bert, ikaw na. Alright, sige. Sundan Kasi natin. yung ruleta, guys. Nawala pagkanta mo si Sikoy. Nawala yung ruleta. Nakaplex kanina si Mami Lani ha. Nilaglag mo na ata yung ruleta. Wala eh. Sabi ko wala na yung ruleta. Nina Juni, ang nakaplex kanina si Mami Lani. Lasing na rin yan, lasing. Allah. May tama. May tama na rin yan, pati ka. Ba't niyo sinabi? Oo nga, sinabi ko nga sa'yo eh. Sabi ko tapos. Ay, sinabi ko na nga. Sabi ko, bakit tapos na ba yung ruleta at nawala? Meron pang 23. Tayo dyan. May 23 pa tayong nararaffle, guys. Agree. Okay, akit mo na. Akit na lang. Akit mo na dito, sa baba. Mag-roulette na ako dito, ha? Sige. Alright, Mag-roulette na lang sundan ako, ko ha? muna si Nilang Juni. While siya'y nagro-roulette. Mami, lasing na ba yung ruleta? Uy, 7 na lang daw. Si Kuya Johnny. Oo, pati ruleta na lasing. Si Kuya Johnny, 7 na lang daw. Ay, 8 daw, sabi ni Bibitot. Anong 23? Mukhang iba ang kwentahan ni... 23. Dagdagan mo ng 10. O, dagdagan mo rin ng 10, 23. Ba't kay Bibi 8 lang? Tapos dagdagan ni Ninang Mamaya ng 10. magiging 20 na yan. 18 lang. Not 23. Mukhang lasing na nag-uusap Hindi, ang sabi ni Bibitot, 8 na lang. So, pag dinagdagan ng 10, 18. 18. Bakit naging 23? Bibitot lasing na rin. Hindi. 18 plus yung 18 bag. lang. 20. 20. Yung panlas na dalawa. Gawin mo nga 28, Bibitot. Dagdagan nating 20. Kasi maraming raffles. Nakakahawa naman yung ngiti ni Mami Lani. Kaya na pang nakangiti yan. Oo. Contagious. Alright, sige. Sundan ka muna si Ninang Juni. Alright. Meron pa po tayo. Nahulog na naman yung roulette ko. Asa roulette ko? Sabi ni Ninang, mukha na nagkakadayaan. Duda ako sa ngiti niyang pipi. Aray ko. Nawawala yung roulette ko, guys. Wala. Wala, Ninang. Nalaglag? Nasaan na siya? Paano ba ito akyat? Ngiting kargada. Natatlo na yung tingin ko, guys. Guys, natatlo na yung tingin ko. Tatlo na yung tingin niya. Patay na tayo nito. Ninang Juni, wala pa sa panel ha. Yung ano Buti na lang ako, 7 lang yung tingin ko. Oo, wala sa panel. Oy, Mrs. Johnny, nalasing na ba yung ruleta kakaikot? Yan ang lasing. Alright, sige. Sundan ka muna. Here we go. O, tingnan mo, hindi man ruleta ang nasa harapan. Ayan, nandiyan na. Let's go! This thing, hold on. I just can't handle it. This thing, hold on. I must get around to it and already raise a little thing of love. This thing, hold on. It cries, it crowd all night. It swings, it jives, it shake all over like a jellyfish.
Let's go mga lasing! Let's go my baby. She know how to rock and roll. She drive me crazy. She give me heart a fever and she leaves me in the cold, cold sweat. Let's go mga lasing! Gotta be cool, relax, get hip, get on my track, take a back seat, hitch high, take on ride on my motorbike till I'm ready, bring a little tinkle down. Let's go! Racing kasing cold down. You gotta be cool, relax, get hip, get on my track, take a back seat, hitch high, take long ride on my motorbike till I'm ready, raise a little tinkle down. Let's go mga lasing! This thing go down, I just can't handle it. This thing hold on, I must get around to it and already. Raise a little tinkle down, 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 raise a little tinkle down. Ayan, thank you so much po para sa mga lasing. Okay, back to you. Thank you so much. Thank you, inaanak Bert. Thank you, Bert. Thank you, thank you. Ayan, next na natin. Next natin si Ako. Next natin si Ako daw. Si Ako. Pasayawin ng mga lasing, sabi ni Ate Nora. Ano ba kantahin natin din? Sayaw kayo dyan para may kasama ako. Nanay Ping. Bert, sayaw ka dyan, Bert. I'm beside you, wishing you always be close to me. And how can I tell you, every night I see you in my dreams. Believe me, I would never let you go. Why do this have to be a fantasy? Let's make the love become reality. Oh, how I pray for the day to come. Anay Ping, sumayaw ka dyan. I feel the passion burning deep inside my soul. I don't have solution, I know you can. Nalasing na nalasing. Nalasing ang loading. Nalasing Nawala yung na siya. wifi. Naloading. Yan. Ano na? Nalasing na yung wifi. Ako na magtutuloy para magising yung Sige, wifi. tuloy mo, tuloy.
Ako na magtutuloy ng diskuhan. Jam Remix Karaoke. Saya Naglilist pa din ako. Lanitot, galingan mong kembot ha. Ang singit ko sa screen, no? Oh yeah! Mag-celebrate yan, tayo-tayo. Nakakalaki ng balakang yan, ako po. Oh yes! Galaw-galaw! Nakatulog na ako. Ben, salamat. Thank you, Mami. Uy, hindi na po umakyat yan? Yata. Pinawisan din ako. Pinawisan ka na. Oh, di ba? Nabuhay? Nabuhay. Mahuhulasan na yan. Ni Ann, akyat.
Sino na sunod? Ko. Sige, try na natin to. Okay. Here we go. Chef, sayaw ka, chef. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say, I like Chopin, love me now and again. Oh, rainy days, never say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes, tell me where's my way. Imagine your face in a sunshine reflection, a vision of blue sky, forever distractions. Used to say, I like Chopin, love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes, tell me where's my way. Rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes, tell me where's my way. Rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes, tell me where's my way. Thank you so much, guys. It's an outro. Next po. Thank you so much, guys. It's only an outro. Thank you, Sis Ikot. Welcome po. Salamat. Mami, ni Ann, akyat kayo ulit. Sino na po sunod? Si Sis Nora? Okay, no problem. Ito.
basket tayo. Donate kay Arian yon. Arian, donate sa'yo, ha? Sino yung hindi? Oh, Arian, donate yun, ha, kay Arian. Ayan. Basket tayo para pawisan ng mga lasyeng at mahulasan. Alright, there is it. Dahalan hindi mo kabisado. Basta pawisan ng lasyeng. Alright, move on. Galaw-galaw. There's something in your voice that was telling me don't be sure. Arousing my suspicion. I have never felt before. I thought we had it made. I thought you'd never go away. But now you're suddenly like a stranger, and you're leaving a love behind. Of all the things I've never bargained for, this was the last thing on my mind. Let's go, galaw-galaw. When I look into your eyes, there was something you were telling me. In my inconfusion, I just couldn't see. If there was any doubt, I thought that I could work it out. But now you're suddenly like a stranger, and you're leaving a love behind. Of all the things I've never bargained for, this was the last thing on my mind. Kaluluwa sa ibibig ko yun. There was something in your voice that was telling me don't be sure. Arousing my suspicion. I have never felt before. I thought we had it made. I thought you'd never go away. But now you're suddenly like a stranger, and you're leaving a love behind. Of all the things I've never bargained for, this was the last thing on my mind. Now you're suddenly like a stranger, and you're leaving a love behind. Of all the things I've never bargained for, this was the last thing on my mind. Agoy, tapos. Thank you, Sisi Koy. Andiyan na si ano? Sino na? Si Robert. Ayan, andito Bert, na ako kaya lang putol-putol. Si Sir Bert. Bert, ikaw na. Alright, sige. Isun na natin. And here we go. Let's go. Lasing. Lasing na talaga. Para sa mga laseng. Ang kasiyahan ng tunay na pagmamahalan ay nararamdaman, lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa tulad ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indat ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Happy birthday, Ninang Ping! Thank you, na anak Bert. Salamat. Panahon natin ay nag-iiba, kaya't sulit
Masasayang awitin, nararapat na ng kiligin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Para sa mga lasing, panahon natin ay nag-iiba, kaya't sundin masasayang awitin, nararapat na tangkilikin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Let's go, Mami Lani, let's go. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon. Alright, let's go! Thank you, Nana Kurt. Welcome. Sino na ba? Hindi ko na alam. This is Nora. Sino na? Uy, nawala pala. Naglo-loading ako eh. Naglo-loading. Ako ulit? Sino Ayun ba? muna, naglo-loading yung... Sino na ba yun? O si Sis Ikot. Si Sis Ikot ba? Si Sir Lunggis pala, nawala na? Kanina pa yung nalaglag. Try natin to. Sino ba? Nalaglag siya? I'm sorry. Okay, I'm so sorry. Okay, try natin to. Salamat po. Enjoy manayping ha. Ikot, salamat sa support nyo, guys. Ang sarap sanang tumayo kasi yung tiyan ko ba malaki. Aray ko! Makikita! Tonight, there'll be no darkness tonight. Hold tight, let your love light shine bright. Listen to my heart and lay your body next to mine. Let me fill your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your queen. These are things we can't disguise. Be my lady of the night. Bibigay Lani. Oh. Yeah, lay back in my tendersness. Take all my sweet careers. You got all of me, I can't go wrong if you agree. Soon two heart will beat in ecstasy. You're
just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady. Thank you so much. Balik po sa inyo. Thank you, Sis Ikot. Salamat sa inyo talaga, guys. You're welcome po. Back to you guys. Thank you. Salamat po sa mga bagong pasok. Sino na? Try, Try ka na, try ne. ko nga kung meron na akong Sige, music. sige, go. Try ka na, ne. Oo, try ko na. Kung may music na sige, ako ha. go. Kung hindi ako putol-putol. Pati internet ko naglalasing-lasing na rin. Nang. Bala chili cha-cha, bala chili cha. Dancer chili, dancer cha-cha, bala chili cha-cha. Dance, feel your body heart, your body little cha. Feel your body, shake your body heart. Bala, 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 bala. Dancer, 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 dancer cha. Feel your body heart, you got another shot. Feel your body, shake your body heart. Bala chili cha-cha, bala chili cha. Dancer chili, dancer cha-cha, bala chili cha-cha. Dance, so feel your body hot. You get another shot. You get your body, shake your body hot. Baila, baila, chili cha, señorita. Baila, baila, chili cha, si, señor. I give you another chance. You can clap your hands, shake your body, shake it all the time. Oh, mali-mali na basa. Baila, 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 baila. Hindi naman nahalata. Dancing, dancing, dancing. Hindi naman nahalata. So feel your body hot. You got another shot. Now you can let it till it just stop. Ay, ay, ay. Lo que siento el corazón. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Todo este vida. Ano daw? Hindi na naman ganun. Bala, bala, chili, cha, si. Dancer, chili, dancer, cha, bala, chili, cha. Dance, so feel your body hot. You got another chili, cha, dance. Chili, cha. Dancer, chili, dancer, cha, bala, chili, cha, dance, so feel your body hot. You got another shot. Feel your body, shake your body hot. Ayun, nagang na naman siya. Wala na. Wala na. Ano
na-loading na ako, oh. Thank you, ni. Pati lang nila muna. Swerte ng cabinet. Tot, sabi mo, baby Tot. Ano daw? Tot, sabi mo, baby Tot. Ano daw? Nakakainis pagka naloloading na. Nabitin tuloy si Pipikoy. Nabitin tuloy si Pipikoy. Oo nga. Agay, sana all. Nag-loading ako, nag-loading. Ituloy natin yung tempo. Nag-loading na ako, kaya na. Ituloy yung Tagalano, Visayan version. Oo, tuloy. Pipikoy an. Shot po na, Mami Lani. Shot po Abay, na. nag-ano din pala ang ninang Lani ko, oh. May shot puno din yan siya. Mayroon din pala siya. Ako tubig. Mga lasing na. O, eto, baharang bulol-bulol ha. Dal na, Pipikoy. You know? Ang galing sumayaw ng cabinet. Umay mo sayang, kayo ba'y sandim lawas? Labig ko na taligo, ang kakilog-kilog kapag sa mga sakit, tagyog sa mga kampo, luya ko magpagkaka. Bert, ayaw eh. Kapag umay mo sayang, kayo ba'y sandim lawas? Labig ko na taligo, may pakilog-kilog kapag sa mga sakit, labig sa mga kampo, labi na ko tsa ang kaka, di tayo minagaga. Sis ikot, birahi. Chef, sayaw ka. Ang bagal ng lyrics, nahuhuli ako. Ay, kaya mag-yari si Kai. Yung celebrant, kahit nakaupo, stomach in. Gusto mo tayo? Ang laki ng check ko. Kayo ba'y sandim lawas? Labig ko na taligo, Wait lang, mag-ayos ako. Hindi ako makaano. Hindi ako makagalaw. Yan o. Ayun o, tumayo na o. Kayaon malingil-ngil, stomach in. Kayaon pauroy-uroy, kayaon paliyan-liyan, ang patuwa-tuwa. Alam kahimira itsatsyahi, bigyan ng buwan-wara nag-iibig. Ba't-ibagod sisiti, yan ang kulong sisiti. Nakikita katawan ko. Para yung baywang ko nakikita dito ah. Okay lang yan. O, di ba? Stomach in para mawala. Mawala ang
Sisi Koy. Sino na? Ako na yata. Wala nang number. Lasing na yung ano eh. Okay, try ko to. Lasing. Yeah. Lasing. Here we go. Sa ano to eh? Saan na ba yun? Try ko to. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Thank you so much, guys. Ang haba nitong interlude na to. Go, Chef! Chef, sayaw ka, Chef. Oy, ano sila? 4 na lang kayo pala dyan. Good luck sa mga ano po, sa for pink players. Good luck sa mga players, guys. Oh, panalo ka na. Galing. Habang nakakainip. Ben, saka si Ronel. Interload, mahaba interload. Mag-present kayo, guys. Ano yan? Sabag? Sabag? Yung sabag. Wala yung nanalo. Present. Nora. Yan. Yung ruleta. Ruleta. Iba pang sasarap sa pagtingin na Wala yun. Wala yung dalawa. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan
magpakailanman. Okay. Yung walang nanalo ngayon, ano ulit mamaya? Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Na to. I think tapos na siya. Back to you guys. Mukhang wala na eh, oh. Ay, meron pa. No, I'm sorry. Mayroon pa siya, sorry. Sorry. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Walang iba pang sasarap sa pagtitingin na natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. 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 Awitin mo, natapos din ako. Meron pa yan, ikot. Meron pa, wag mo. Meron pa yan. Chef, pagod ako. Ikot, meron pa yan. Antay ka lang ako. Ayan. Meron pa ba? Meron pa. Si Sir Bet. Sir Bet. Ikaw talaga siya pa. Tapos na po siya. Ay, tapos na. Sige. Kabiglang ako, host. Si Kuya Johnny, andyan ang ninong Ted. Si Kuya. Si Bert. Sige, Shout out po, Sir Ted. Chef, pakisabi. Nakabiglang daw siya, nakabig. Tali mo. Ninong Ted. Kuya Ted, sayaw tayo. Alright, here we go! Bagal nito ah. Wait lang. Medyo mabagal yung nako.
natin. I think this one. Shoutout po sa inyong lahat and maraming salamat po. And ligwakan na po, ligwakan. Alright. Maraming salamat po sa inyong lahat. Here we go. Let's go. Francie, shout out. Pasikolan, watching from Guam. Let's go. Let's go, mga lasing. Around town, losing my love. Got a 7 woman on my mind. Who the one that hold me to the one that stole me was just got a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Let it know, well you still can. Don't even try to understand. Just find a place to make you stand. Take it easy. Well, I was standing in a corner of window where we saw no other sight to find a sight to see. It's a good Lord and a path was slow. Slow down and take a look at me. Come on, baby, don't say maybe. I gotta know if your sweet love is gonna save me. We may lose, we may win, still never be here again. So what can I am climbing in? Let's take it easy. Ligwakan ng mga lasing. We Mariah ng Permanent Friends. Laki ng tawa ni Ninang Johnny. Lasing na rin yan. Well, I've been running down the road trying to loosen my load. Got a world of trouble on my mind. Looking for a lover who would love my cover. She's so hard to find. Take it easy. Take it easy. Live down the sound of your own wheels. Make you crazy. Come on, baby. Don't say maybe. I gotta know if your sweet love is gonna save me. Gotta come easy. You gotta take it easy. Let's go, Marcy. Back to you. Goy. Sino na ba? Si Sino na? Miss Nora. Si Miss Nora na. Okay. This is it. Si Miss Nora. Kapit ng hindi maligwak. Okay, next song. Galaw-galaw. Video Pay Lovers. Alright. Yan. Sapul na sa typical. Galaw na.
Hindi ko makita yung nanalo. Hindi ko maaninag. Taas ang kilay. Okay, ang nanalo, ang last two. Si Pipikoy Lani. Si Ikot-Ikot. Sis Ikot, congrats. Yan, congrats. Thank you po. Ayan, Sis Ikot. Congrats, Sis Ikot-Ikot. Thank you, thank you. Ang gagawin natin. Maraming salamat sa inyo guys, sa support at sa ating hindi maboboto kung wala sila. Yung ating mga sponsors, si Kuya Johnny, Ninang Lani, ni Ann. Thank you, thank you. Sir Jess, thank you much. At lahat ng mga umakyat ko, thank you. Iiyak si Pwede- Ate Peng. Sis Ano? Ikot, yung panalo mo is bag yun eh. Bag ba? Sis Ikot. Pwede na lang i-convert mo yun sa palipad. Magkano yun, baby tot? More daw, more. More daw, sabi ni... Gusto pa niya sumayaw. Sino? Irarapol natin yung bag mo. Irarapol ba natin yung panalo mong bag? More pa daw, more sasayaw pa siya. Ipalipad na lang namin sis Ikot ha, yung panalo mo. Kumakalimbang pa si Mami, kumakalimbang. Sige po. Maraming salamat po Sige, salamat. Din bukas, si Koy Johnny. Tayo bukas. Ano yan? May para Bukas tayo ulit guys, may part 2. Bukas may part 2. May part 2 to guys. Kung ano yung ano ngayon, ganun bukas, then baguhin ko na ba yung ano si Koy o ulit pa kayo? Ulit pa tayo ng ano? Yung sa bag? Nay. No. Congratulations, Ma'am Ikot. Ayan, sa lahat po ng winner. Wala bang raffle para sa mga nasa panel? Meron. Ito nga, sabihin ko. Ito yung sasabihin ko sa'yo. Dagdag bukas. Bukas o ngayon? Kasi, iba bukas ngayon na. Ngayon na. Ay, iba pa yung ngayon, iba yung bukas. Ay, maglilista na yan. Ngayon na ba? Naglilista na ako. Oo na. Ngayon na. Bukas na lang. Mamaya na lang yung yung premiere. Salamat po, Sir Bert. Mamaya na yung premiere Nasayaw na. pa yung Manayping mamaya. Kaya na lang i-premiere natin yon. Yung second, yung ano, sa second ano. Ay guys, Manayping. naman si Pipikoy. Mamaya na lang natin. Sige. Kantaan ko si Atan. Try ko to po Sa second live mo na lang. Ayan. Umiinom pa siya. Let's Sige. go. Try this I-note one. mo na lang ha, Pipiko. Bibitot. Try ko po ito. First time. Sorry guys. First time for this one. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you. This love in my heart that I'm feeling for you. Let them say crazy, I don't care about that. Put your hand in my hands, baby, don't ever look back. Let the world around us just fall apart. We can make it over hearts to hearts, and we can build this dream together, standing strong forever. Nothing gonna stop us now. Ano daw? More than ounce of lover, we'll still have each other. Nothing gonna stop us. Nothing gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take you to the good times, see you through the bad times. Whatever it takes, I'm gonna do. Let them were secret, well, I'm crazy, but they know
Put your arms around me, baby, don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing gonna stop us now. This world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing gonna stop us, nothing gonna stop us. Oh, all that I need is you. You're all I never need. All that I want to do is hold you forever, forever and ever. Together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. This world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing gonna stop us, nothing gonna stop us. Thank you so much. Back to you guys. Salamat po. Ganadong-ganado. Pipik ko eh, oh. Sumasaya pa si ano eh. Ito, ito, Pipik ko yun. May kanta ko para sa'yo, Pipik. Sila ni matumbakal at taga-Frisco. Gabi-gabi na lang ay nasa disco. Ang problema niya ay kanyang nalilimutan. Pag siya'y bumuyog-yog, di masaya. Sa umaga, ispan sa Dora. Sa gabi siya, bongga-bongga. Magsapit ng dilim, nasa ko banana. Sila ni matumbakal sa disco Iscabera. Sa disco siya reyna. Ang taga-Frisco. Laging lubos ang siyang niya sa disco. Mga problema niya ay kanyang nalilimutan. Pag siya'y bumuyog-yog, si masaya. Sa umaga, ispan sa Dora. Sa gabi siya, bongga-bongga. Magsapit ng dilim, nasa ko banana. Sila ni matumbakal sa disco Iscabera. Sa disco siya reyna. Sila ni matumbakal taga-Frisco. Wala na, lasing na, lasing na. Sis Johnny, galaw-galaw. Sa umaga, ispan sa Dora. Sa gabi siya'y bongga-bongga. Magsapit ng dilim, nasa ko banana. Sila ni matumbakal sa disco Iscabera. Sa disco siya reyna. Sila ni matumbakal taga-Frisco. Bigla na lang natanggal sa trabaho. Mga problema niya'y lahat nag-iskatinan. Inayuyog-yog, si masaya. Sa umaga, ispan sa Dora. Sa gabi siya, bongga-bongga. Magsapit ng dilim, nasa ko banana. Sila ni matumbakal sa disco Iscabera. Sa disco siya reyna. Sa umaga, ispan sa Dora. Sa gabi siya, bongga-bongga. Magsapit ng dilim, nasa ko banana. Sila ni matumbakal sa disco Iscabera. Sa disco siya reyna. Umaga, ispan sa Dora. Sa gabi siya, bongga-bongga. Magsapit ng dilim, nasa Ay, naku, baka mabibitin pa. Bert, dugsungan mo, Bert. Oh, hindi pa humihinto. Oh, may tugtog pa. Ganado ang ating dancer. Sige na, sundan nyo na yan. Sundan nyo na.
Para sa mga lasing! Diyan ka mali. It goes electric from and turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling wherever Bisi ko yung nakita mo na. I got that sunshine on my pocket. Gotta go on my feet. Gotta feel the blood in my body when it drops. I can stake my eyes at our feet. Moving so phenomenally. You're the room along the rocket. So don't stop. Under the light when everything goes. Where to hide when I'm feeling you close. When you move, you're already knows. Just imagine. Let's go, mga lasing! Can I see you, but when you dance, dance, dance. Feeling good, good, creeping on you. Dance, dance, dance. Come on, all of things that shouldn't to get dance, dance, dance. Ain't nobody living soon, keep dancing. Dance, dance, I just got the feeling. Dance, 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 come on. Ooh, there's something magical. It's an electric, the blood is rushing on. All to the reason under control. I'm flying high, no ceiling, we're well in my zone. Where I just sunshine on my pocket, got the good on my feet. Gotta feel the blood in my body when it drops. Ooh, I can take my eyes and off it, moving so phenomenally. From the light to rocket, so don't stop. Under the light when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. When you move, you're already knows. Just imagine. Let's go! Not in time to see you, but when you dance, dance, dance. Feeling good, good, creeping on you. Dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but dance, dance, dance. Ain't no leaving soon, keep on dancing. Dance, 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 it's got the feeling. Dance, dance, dance. Dance, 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 it's got the feeling. Dance, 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 come on. Yeah. Let's go, mga lasing! I can see you when you dance, dance, dance. Feeling good, good, creeping on you. Dance, dance, dance. Come on. All the things I shouldn't do, but dance, dance, dance. I only be soon to keep on dancing. Got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Wanna see you move your body. Got this feeling in my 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 body. Come on. All right, back to you. Daming sayaw. Kaya try ko tong isa. Ayaw tumigil ni Mami Lani. Try this one. Bala na. Wait lang guys ha, nag-meeting lang kami about sa panel ba na i-roulette namin ha. Continue pa na. Watch that scene, digging the dancing queen.
Friday night, the nights are long, looking out for the place to go, where they play the right music, get in the swing, you come in the room for king. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything is fine. You're in the mood for dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, as the dance, you can just having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. You're a teaser, you turn them on. You left in morning and then you're gone. Looking for another, anyone will do. You're in the mood for dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, di ko kaya. Can dance, you can just having the time of your life. See that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing queen. Woo. Thank you so much. First time for that one, ang hirap din pala. Back po sa inyo. Balik po sa inyo guys. Thank you so much. What's next? Hindi ba yung minto, oh? Agay. Sige, pasayawin yan. Tuloy-tuloyin na yan. Wala, oh. Ultang.
Alright, yan. Sundan natin! Talagang ayaw tumigil ni Mami ah. Let's go, mga lasing! Why do you build me up? Body up, baby, just to let me down. It must be around there the worst of all. You'll never go, baby, when you say you will. But I love you still, I love you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. Never intended to tell me again, but too late. I'll wait around and then when in the door I can take anymore. Oh, baby, baby, I try to find a little time and make you mine. I'll be home and I'll be silent for waiting for you. Build me up, body up, baby, just to let me down. I miss you around and the worst of all. I never could, baby, when you say you will. But I love you still, I love you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, body count, don't break my heart. You were my time, but I could be the boy who don't. You just to let me know, Lord, that I'm true and I'm attracted to you. Oh, baby, baby, try to find a little time and when I make you happy, I'll be home and I'll be silent for waiting for you. So why do you build me up, body up, baby, just to let me down? And mess me around in the worst of all. You'll never go, baby, when you say you will. But I love you still, I love you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, body up, don't break my heart. I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, body up, don't break my heart. I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, body up, don't break my heart. Para sa mga lasing! Alright, back to you! Hindi pa rin ganado yung ating dancer, oh. Thank you guys, ha. Ano yung mga gift nyo, guys? Palipad na lang namin. Pakapihin na yan. Oo. Nakakatawa May tingnan bukas si pa tayo, ha? Nani. Ha? Nakakatuwa siya tingnan. Oo. Ano ba yun? Mahinhin. Yung kay... Try ko nga to kung may sasayaw to ni Sisi Koy. Here we go. Sige nga. Ayan na, ayan na. There we go. Delikado. Oh my Just God. enjoy life. Oh no. Here we go. I feel so unsure. And that's nawala tuloy ako. Ala, nagubad na. Ayan na, nagtanggal na ng jacket. As I take your hand and lead you to the dance floor, as the music dies,
Something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbyes. I'm never gonna dance again. Guilty feet had got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. Come on, chef, show your moves. A friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Oh, time can never mend the careless whispers of a good friend. To the heart and mind, ignorance is kind. There's no comfort in the truth. Pain is all you find. I'm never gonna dance again. Guilty feet had got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Never without your love. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We heard each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But now who's gonna dance with me? Please stay. I'm never gonna dance again. Guilty feet had got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Temper Manatic, shout out. Now that you're gone, hello, Matet, hello. Wrong that you have to leave me alone. Good morning, Pilipinas. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Thank you guys. Salamat po. Back to you guys. Yun. Oh my God. Salamat po. Sa inyo lahat, guys. Hindi ko na kayo maisa-isa, guys. Bukas, ganun ulit. Then, maglasong na tayo. Sobrang, para makapagpahinga na tayo. Sisikoy, Johnny. Sisikoy. Gising ka pa? Sisikoy. Uy, tulog na yata si Sisikoy, Johnny. Yung guys. Kumakain po si Ninang Johnny. Nagutom ako. Sorry naman.
Ako nga nagutom din eh. Gusto ko nang biyakin yung cake. Bakit Nagutom mo na na, ako. damay mo kami. Paano ba pagbiyak nito? Saan ko ilalagay? Oy, Bert, sis Ikot, Kumadre, Pipi kay Nora, sa lahat ng umakyat, guys. Thank you so much siya. Appreciated. Thank you so much po. Oh, ikaw na magsabi. Hoy, my birthday ang magpapasalamat sa inyo. Ba't ako? Sinabi na ni Yung si Kuya Juni, di ba dapat magpe-premiere ngayon? Bukas na lang. Kasi sobrang late na, oh. Sige. Bukas na lang. Bukas na lang ha. Para- Gabi na kayo, oo. okay lang. Sis Pinto, tingnan mo. Ikaw lang ang lobat. Tingnan mo yan sa baba mo. Oh. Hindi pa yan nalolobat. Oh. Yun nga eh. Yan. Ay, more than 6 hours na pala tayo? Hindi ko napansin yung oras talaga, Sisi ko eh. Nakon ako sa sayo ni... Okay lang yan. Okay lang Thank you ba guys yun? ha. May bukas, okay lang yan. Pwede pa yan ikot. Walang problema. Miss Nora, Sis Ikot, Sis Kuya Johnny, Ninang Lani, thank you ha. Ni Ann, sa lahat ng umakyat. Ay na anak Albert, thank you ha. Thank you sa pag-akyat. Lahat ng nasa baba, hindi ko na kayo maisa-isa. Bukas, may may part 2. Doon na lang ang ating sa umaga. Isa pa raw sayaw. Oh. Isa pa raw sayaw. Magpahinga ka na, Sisi Koy. Ako na mag-end. Sige, ikaw na lang mag-end, Sisi Koy. Ingat, Ate Magpahinga ka Peng. na. Lakas tama. Magpahinga ka na, oy. Happy birthday. Sige po. Thank you, anak. Bukas ulit. Ikaw na bahala dyan, Sisi Koy. Iwanan ko to. Alas 3 na dito sa akin. Naraga ko bukas. Ako naman mag-alas 4 na dito, no? Lasing din si Miss Johnny. Ang singkit na mata niya. Uy, Lagi naman singkit. Lagi naman singkit. Tatago muna ako. Sana all. Oy, Bibitot, salamat. Alam niyo ba, nakaubos ako ng isang bote. Hindi niyo lang alam. Ay, sana all. Ayan, para sa mga lasyang. Ikaw wala ka. Sige. Negative ka Vince ngayon, Boy! Vince Boy! Negative Ginger ka. tea yung iniinom ko ngayon. Wala ako negative. Anong ginger? I get it. Oo. Sa labat. Oo. Sa labat. Sorry naman. Sa labat na may cloves at saka Ay, umiinom ka rin nun. Ako, Kapatid ko si Bert Cusinero. Yan Wala na. Empty na yung bote niya, oh. Yung ina niya, wala na. Wala na talaga to. Ako Vince tubig Boy, na lang. salamat. Salamat guys sa mga nagpa-member, sa lahat ng nagpakulay. Thank you. Napasaya niyo talaga ako. Wag ka iya. Sabi ko nga hindi team talaga na ito talaga yung friendship na hindi yung nabuo yung friendship namin biglaan to, hindi namin pinag-usapan to. Alam na, ayoko na umiyak basta alam ni Sisi Kuya Johnny yan. Mas maganda nga ninang yung gano'n, yung hindi nakaplano. Hindi kami yung team na ba? Walang family planning. Oo, biglaan lang to. Akalain mo, diba nakadalawang taon na kami mahigit. Nang dahil sa biglaan, yan, ang dami tuloy na lasing. Ninang Lani, salamat. So, ako'y magpaalam na. O maglasayaw daw ang ninang. Correct, Vince Boy. Ano daw? Basta happy and healthy every day, but wealthy. Salamat. Sisi ko, ikaw na bahala. Tomorrow, ha? Oo, ako na. Mag-rice ka na. Meron pa bukas, guys, ha? Okay. Sa lahat. Sis Ikot, Sis Nora, Mami. Ninang. Ingat po. Sisi ko, Johnny. Ninang, sige po. Pahinga na po. Salamat. Medyo late na nga po. Sige. Sabi lang kayo guys ako'y okay lang. Ako'y maglalasong na dahil dito ay alas 3 na rin. Last song na rin ako after you, sir.
After ni Sir Bert, mag-last song na din ako. Sige. Alright, thank you so much guys sa support. Sa lahat po na naki-jamming at nakipag-games. And thank you so much po. Alright, this will be my last song. Here we go! Alam mo bang munti ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. Mukhang delikado na naman ako, o kinikilig na naman ako, pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong matang mundo ay kalma. Ngayon nandyan ka na nagmadali, kung lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayon ikaw na ang kasayaw. Meron pang kulay ang dating nagsisilbing tanglaw. Ikaw ay dilaw, di akalaing mararamdaman kung muli ang yakap ng panahon habang kumakalabit ang init sinag ng araw. Mukhang di naman delikado, kasi parang umiibig na naman ako. Kaya ngayon ay di na nangangamba kahit anong sabihin nila. Let's go mga lasing! Ngayon nandyan ka na nagmadali, kung lang nagtatabi hanggang sa buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, lang ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayong ikaw na ang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw. Let's go, Bibilicious! Lasing ba si Bibilicious? Ngayon nandyan ka na nagmadali, ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Ngayon nandyan ka na nagmadali, ikaw lang ang katabi, ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw, ngayong ikaw na ang kasayaw. Meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw. Ikaw ay dilaw. Sa mga lasing. Alright, thank you so much guys, and maraming salamat po. Sabay na kami ni Ikot pagbaba. Alright. Ito na. Siyempre ako na Maglalasong pa rin ba ako? Yes. Here's my last song, guys. Salamat po Salamat Sis Johnny, Chef. Salamat Sis Nora, Sis Lani, and of course the celebrant. Here we go. Sorry. So you're leaving in the morning on the early train, but I could say everything's alright, and I could pretend and say goodbye. Got your ticket, got your suitcase, got your leaving smile. Oh, I could say that's the way it goes, and I could pretend and you won't know that I was lying. 'Cause I can't stop loving you,
No, I won't stop loving you. Why should I? We took a taxi to the station. Not a word was said, and I saw you walk across the road. Or maybe the last time, I don't know. Feeling humble, heard a rumble on the railroad track. And when I hear the whistle blow, I walk away, and you won't know that I'll be crying. 'Cause I can't stop loving you. No, I can't stop loving you. No, I won't stop loving you. Why should I? Rhyma. I always be here by your side. I never wanted to say goodbye. I'm always be here if you change your mind. Thank you so much, guys. So you're leaving in the morning on the early train. Well, I could say everything's alright, and I could pretend and say goodbye, but that would be lying. 'Cause I can't stop loving you. No, I can't stop loving you. No, I won't stop loving you. Why should I? 'Cause I can't stop loving you. No, I can't stop loving you. No, I won't stop loving you. Why should I? Why should I? Why should I? Even try. Thank you so much po and have a good night. Salamat po sa pagpapa. Ayun. Thank you so much sa inyo pong lahat. Ayan, on behalf of Dico family, kami po ay pansamantala magpapaalam muna and see you tomorrow. Yes. Alright, Ingat po Ninang Junie and Mami Lani, Tinora, and Ninang Pinga. Maraming salamat po. Bibilicious. Ayan. Thank you so much po ha. Ayan. Salamat po. Thank you for having us po. Thank you so much, ha. Thank you so Bye-bye. much, Bye-bye. guys. Good night, good night. Good night. Birds, Bye-bye, salamat. guys. Yeah. You're welcome po. Bye-bye. See you tomorrow po. Bye-bye. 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 Maglasong ka pa, pipi kay Nora. Maglalasang pa ba ako? Or, wag na. Wag na, ikaw Ano? Sige, maglasong na lang ako. Maglasong. Thank you, everyone. See you tomorrow. Pipi kay Nora, salamat ha. Ano, kumadra ito. You're welcome, Sweetie Koy. Thank you sa inyong lahat. Thank you ha. Isend na lang namin yung mga sign. Thank you so much, guys. Thank you so much, Permanatics. Hindi ko na kayo may isa-isa. Vince Boy, thank you. Sa lahat na nag-join, guys. See you tomorrow. Kumadra. Just enjoy life, ha? Thank you, everyone. So give me a sign that we can start over again. Let's go for a ride to this we where it begins. All this time you held inside somewhere. Show me a line we can weather the storm till the end. And around till I meet the
the sun, and I ran until I reached the seas. At the edge of the oceans, there's a place at the edge of the oceans, hold a place we can start over again. Follow the light, we can count on the stars to shine. Billion of miles, we can light up the skies tonight. All my life, you were inside to find. Where the morning arrived, you were standing there by my side. And I ran until the feel the sun. And I ran until we reached the seas. At the edge of the oceans, there's a place. Start over again. At the edge of the oceans, hold a place we can start over again. Thank you everyone. Salamat, salamat guys. Happy birthday once again, Sisi Toy Ping. Pumadre. Dito kay Nora at sa lahat na nasa baba guys. Raima, Bibitot, Bibitot, Bibitot. Thank you so much. Moving on, I was leaving. Will you remember me? I can't turn back those feelings. What it will it be? I found a place to live along the ocean says. Can't hold back those feelings. Just the way we are. Just the way we are. And I ran till I meet the sun. And I ran till I reach the seas. Permanatics, thank you so much. Next week, guys, meron na naman tayong getting together. Next week. Next Sunday, I mean. Rian! Don't you know I'll be there. Don't you know you will always count on me. I'll be there, Sir Jess. Promise me you come away. Don't you know you will always count on me. I'll be there. Magsa 7 hours, Sir Jess. I'll be there. Thank you so much, guys. Have a good night. Thank you. Matulog na tayo at may bukas pa. Boss, sayaw tayo. Alas 4 na dito. Alas 2 na sa akin. Pipi ko. Ayan, yung pipi ko, yung hyper pa eh, oh. Oo nga. Ay, wala yung pasok bukas eh. Kaya matutulog yan na. Hoy, meron pa tayong pupuntahan bukas. Yung ating downstairs. Oo, magandang tulog niyan. Thank you everyone. Lanitot, step na tayo, Lanitot. Ay, matulog na tayo. Anong oras na? Pingtot, oh, happy birthday ha, enjoy. Pagod yun. Tulog na yun. 3 ko na siya kanya eh. Thank you everyone. Sir Jess, good night and lahat. Oh, sige. Pipi ko eh. Baba na ako ha. Ayan, nandyan na siya. Sayaw pa siya na sayaw.
Akyat ako. O, sige na, Sir Jess, halika na dito. Umakyat ka muna, dali. Akyat na tayo. Akyat ka. Ay, wait. Baba natin yung hagdan. Meron pang 10 minutes. Isakto ko na lang na 7 oras. Marites tayo dito. Ay, kantahan mo pala tong dancer natin. Nasayaw pa. Nasayaw pa to. Dali. Andyan na. Andyan na yung hagdan. Sige, boss. Tayo na lang talaga din eh. Uy, naindak pa to, Naindak pa ang ating kwan. Nasa kan... Wait lang. Ano, kumadre? Sayaw ka pa, magpapatugtog lang ako ha. Sayaw ka dyan. Ayan na, nasayaw na siya. Ini-enjoy niya yung party. Ini-enjoy na niya yung party, guys. Isakto ko lang yung oras. Konting kembot pa, Walang sound. Ayaw, nalalaglag ako. Ba't ka nalalaglag? Just may 10 minutes pa. Dali. Hintayin ko yung 10 minutes para sakto. Yung last chatter natin, pinaka-last chatter ha. Ang pinakahuli, ang may iwan sa computer. Good night everyone ha. Salamat guys. Nako, iyayakapin nito mamayang unan. Sulit na yan. Sulit na si Kumadre. Sulit na.
Nahulog na ako. Nahulog na ako, kumadre. Bye-bye na, kumadre. Bye-bye ha. Good night. Salamat. I-play ko lang yung last song. Thank you ha. Thank you. Good night, good night.